One, stay quiet. Go. Magandang hapon sa lahat ng mga viewers natin at patuloy na sumusubaybay sa ating programang Leksyon Pangasinan One-on-One. Isang kakaibang episode po ang matutunghayan nyo ngayong hapon dahil ngayong araw ay isang significant day para sa ating SDS, Ma'am Sheila Marie A. Primicias. Sa katunayan, mga kaibigan, mga kaleksyon, exactly 1 year and 4 months na niya simula nung nakarating dito sa ating SDO1 Pangasinan. At ngayong araw ay magbabalik tanaw tayo. At ang mas nakaka-excite sa ating mga viewers ngayong afternoon ay maraming ipapamigay ng mga papremyo ang ating programang Leksyon Pangasinan One-on-One. Asahan na natin na magkakaroon ng winners, 10 winners ng souvenir mugs at meron pang ipapamigay na 3 fashion wares, 2 PC tablets, 132-inch TV at ang pinaka-the best prizes na pwede nating matanggap ngayong afternoon ay isang road bike. Kaya sa mga nanonood sa atin dyan, please like and share at sabihan ng inyong mga kamag-anak, mga kapamilya, loved ones and everyone na i-share ang ating video at sumali sa ating papremyo. Kailangan nyo lamang manood sa aming programa at ilagay ang inyong pangalan, school and address at huwag kakalimutan ang hashtag na SMP Baliktanaw. At marami tayong asahan ngayong afternoon dahil marami tayong guest. At ang pinaka-guest nating ngayong afternoon ay si SDS Dr. Sheila Marie Primicias at pag-uusapan natin ang isang buong taon kanyang pamamalagi dito sa SDO1 Pangasinan. But for the meantime, dyan lamang kayo at pumunta naman tayo kila Ma'am Sheng at Ma'am Sherry Lee. Thank you so much, Sir Roland. Magandang hapon po sa lahat ng nanonood ng ating Leksyon Pangasinan One-on-One. Today is January 14th, 2021. I am Maria Sheila B. de Guzman, and here with me is no other than Ma'am Sherilyn Orhalo, and we are the privileged hosts of this special episode of our Leksyon Pangasinan One-on-One. Indeed, we are, Ma'am Sheng. And of course, before po na tayo mag-umpisa doon sa ating special episode na one-on-one, meron muna tayong mga piling panauhin at magkakaroon tayo ng isang special kamustahan segment dito. Yes, okay. So, here with us today, we start with Dr. Elvira Viray. Hello, ma'am. Kaway-kaway naman po tayo sa ating mga viewers and listeners po. School head Yes, of kasama din po National High natin ang School. ating Administrative Officer 5 dito sa ating division, Dr. Rafael Erwin Nicolas. Hello, Ma'am Shing. Hello, Ma'am Sherry. And hello po, sir. And we have Dr. Jerry Hunyo, Education Program Supervisor in Science, and at the same time, 3rd Congressional District Overseer. Yes, ayan. Bati po muna kayo, mga sir and ma'am. Ayan po. So, may mga, lalo-lalo na si Dr. Elvira, Ma'am Elvie, may mga babatiin po ba tayo, mga teachers natin? Good afternoon, most especially sa PNHS family and of course sa lahat ng mga principal ng secondary. So again, good afternoon to each and everyone. How about you, Sir Jerry? Oh yes, good afternoon to all of you. It's again a great honor or privilege to be here in Leksyon Pangasinan. Again? Good afternoon po. And our AO, Sir Erwin? Yes, good afternoon to each and everyone. We are here again. Thank you for the opportunity to greet our teachers, our students, our learners of SDO1 Pangasinan for this Baliktanaw episode for our Schools Division Superintendent. Yeah, so this is a special episode, Ma'am Sherilyn. I am so excited. You are so excited. Kitang-kita ko, Ma'am. Yes, excited. Ma'am Sherilyn. Excited ba yung mga guests natin ngayon, Ma'am Sheng? Ayan, excited. So, dahil excited sila, first question tayo kaagad, Ma'am Sheng. Yeah. Looking back, 2029, ano po ang mga naging pagbabago na nakita po ninyo at na-experience po ninyo? Roleta ng kapalaran, Ma'am Elvie. Okay, so way back 2019 nung umupo ang ating SDS Ma'am Sheila Marie Primicias. So imagine mo for ilang buwan lang yung 2019 pero makikita mo kaagad ang malaking pagbabago. And number 1 na natandaan ko doon is naging ISO kaagad ang ating division office wherein
kung titignan mo sa ibang division, baka hindi nila nagawin yung pagiging ISO ng division office natin within 50 days. I want to make clear, Ma'am Sherilyn, 2019, kasi during the time, September 2019, Yes, September 2019 dumating po ang sila ating mahal na dumating. superintendent. Since our episode is all about balik tanaw, so balik tanaw ang mga question talaga natin. Kaya ang bato natin 2019. Yes. Nabanggit din lang naman ang pagiging ISO certified ng ating division. And of course, isa sa mga nabanggit din na maski ang mga schools natin, hindi pa man nagkakaroon ng is nag-align na rin sila, nag-QMS na rin sila. So, ano yung mga naging pagbabago sa ating mga district offices, sa mga schools naman? Since nandito ang ating isa sa mga overseers sa district, Sir Jerry Hunyo, baka po pwedeng sumagot tayo sa question na yun. Okay, thank you, Ma'am She. Yes, that's very true kasi to be exact, September 18, 2019, dumating si Ma'am. Ma'am is really SFP it's not for nothing, kaya nga, alam natin si Ma'am, very strategic in managing people, kaya we were managed, kaya maraming programa ang nagawa na naisagawa ni Ma'am. SMP pa rin, no, sir? Yeah, SMP pa rin. Strategic in managing people. Managing people and also managing processes, procedures, SMP. That is why, doon po lumabas ang ISO, and we are so glad sapagkat maraming improvement na nagawa or mga improvements na nagawa or developments just like sa mga proseso natin, hindi lang ito superficial or hindi lang ito more on sa physical appearance ng ating SD1 pero more on sa processes or procedures ay ito po ay naging maayos. Kaya nga sa feedback mechanism results natin, lahat ay very good ang nagsabi or excellent kumbaga yung services na binibigay ng SD1 Pangasinan. And because of that, prior to our designations kasi as overseers ng first Kong, we have Sir Michael Rame, second Kong, we have Dr. Wilma Carrera, and third Kong, yours truly, ay bago po ng creation ng sub-offices, ayan, so nauna po ang division office. So ibinaba lang po natin mga programa sa division offices down to schools. At nakita po natin yung domino effect niyan na kung saan naging maayos din ang proseso at napaganda ang performance ng mga schools natin. Indeed, our superintendent is a blessing sa ating division. We really need her talaga, no? So, may domino effect po kasi pag yung ating process ay maayos, nagkakaroon po ito ng domino effect at ang beneficiary talaga niyan at the end is our learners. Opo. Pagdating naman dito sa division office kasi natanong natin si Ma'am Elvie sa school and we have Sir Jerry sa district. Dito mismo sa division office. Okay, so tama po ang sabi ng ating overseer na si Dr. Junio na yung mga processes lang po ay binaba po natin lang sa school district down to schools. Nauna muna ang division office. Yun po ang maalala ko nung pagdating ng ating mahal na superintendent. Naalala mo, sir? Oo, maalala ko talaga kasi di ba? pagka Oo. po, may program, tapos on the first day, nag-ikot na po kami ni ma'am. Inikot na namin ang buong division office kasi noon, wala pa tayong canopy dyan. Yun ang pinag-uusapan na namin noon nung pagkaano niya, tinitignan niya, lalagyan ko ito ng canopy. Okay? Dito tayo magkakaroon ng convocation. Yan. Yun ang pinakaunang innovation na ginawa ni ma'am kasi during our time, flag ceremony natin, dyan lang po sa may harap ng flagpole. Doon lang tayo nagpa-flag ceremony noon. Tapos nagkakaroon ng announcement. And then, after the announcement, kung mga importante, tapos babalik na tayo sa ating offices. Pero ngayon, because of the innovation made by our superintendent, yung convocation natin, talagang detailed po yan. Kakaroon ng report per section, per division, functional division, what are the accomplishments for the week. Yan po yun. Tapos nagkakaroon tayo ng summary and then our superintendent gives us updates and also the plans and programs of the superintendent for the next week or for the next
program that she wanted to implement in our division. You are right. Yes, di ba? Yes po. Yung isang accomplishment pa lang na yun, yung ISO certification, ang dami nang naging epekto, Ma'am Sheng. Yes, ang dami Oo. po yun. Oo. Diba? So yung ISO po natin, hindi lang siya locally. Yes. We're so glad kasi internationally, tinitingnan nila ang SD1 Pangasinan. Totoo As yan. international standard Yes. organization. Tsaka kahit kapag nagpo-post si Ma'am ngayon, yung mga pictures ng bago dito sa division office, may mga nakikita ka sa comments na talagang pang world class, pang international din talaga yung setup ng ating mga Yes, ang offices. Opisina, yan. Our offices, number 1 yan. Tinignan ni ma'am, umikot kami talaga sa buong yung building 1, ito, building na ito. Tapos doon sa building 2, and then yung building 3 ulit. Tapos naragyan ng canopy na dyan, nagandanan. Tapos yung ang number 1 dito, yung mga physical structure ang ginawa ni ma'am And then after that, simultaneously, Ma'am Sheng at Ma'am Cheryl at Ma'am LV and Sir Jerry. ang talaga yung simultaneous yan, hindi lang po physical structure ng division ang ginawa ni ma'am. But also the policies. Yes. DepEd policies down from central office down to division and down to the schools. Ini-implement yan strictly ng ating mahal na superintendent. All her programs or Yes. projects are aligned to our CO guidelines and policies. Yes. Mabalik ko lang po yung sinabi po ng ating AO, Sir Dr. Erwin, ano Yes, po. ma'am. Napakaganda po talaga nung every Monday morning we have convocation at pinapakita po natin ang ating accomplishment here at the division. And I believe sa school din po, ganun din po ang inyong ginagawa. So meaning, nagbe-benchmark at gumagaya ang ating schools. What can you say about it, Ma'am Elvie? Oo, tama yan, Ma'am Sheng. Yan na rin ang ginagawa namin. Talagang inadapt namin. Every Monday, kung nagkakaroon kami ng flag ceremony, talagang sinusundan namin kung ano yung ginagawa ng ating superintendent at nakikita ko rin ang epekto. Halos 100% ng staff ko umaattend ng flag ceremony. Ang galing. Kasi maririnig nila doon ang updates. Nahiya rin sila pag hindi nila first-hand information na hindi nila marinig kung ano ang nangyayari, kung ano ang dapat nilang malaman, kung ano ang kanilang dapat baguhin, at saka nakalakip na rin doon ang kanilang benchmarking sa Yes. bawat department. And we all know our superintendent loves transparency. Yes. Opo. We all agree that with this many positive changes na nakita hanggang sa field, sa mga schools talaga, nadama ng kaguruan ng ating division yung mga magagandang effect niya. And masasabi natin na dahil sa mga to, yung suporta ng kaguruan natin sa ating mahal na superintendent ay nandyan. Okay? Makikita mo online, posting sa Facebook, nandyan, ratatat yung mga comments nila kapag nagkakaroon ng meeting sa mga school heads, yung approach nila kay ma'am, iba di ba? So, mahal talaga ng SDO1 Pangasinan ang isang Sheila Amazing SDS Primicias. Yes, ramdam ko yun, Ma'am Sherilyn. Ramdam mo yun. Ramdam natin lahat Totoo yun. yan. I But the agree with you. question is, ramdam po ba ninyo yun? Ramdam po ba ng mga kabataan natin yun, learners? Yes. Ramdam ba ng inyong mga teachers? Please elaborate your answer, ma'am. Oo, masaya sila. Ramdam nila. Kasi nga, binababa namin sa kanila at nakikita nila kasi, syempre, nagpo-post tayong lahat. Makikita mo rin sa amin din. Hindi naman may pagkakaila kung ano yung mga accomplishments namin. Syempre, nakikita namin yung ginagawa ng superintendent. As school head, mahihiya ka rin na hindi ka rin kumilos. Ma'am, kindly elaborate your accomplishment na inangkor po dito sa division office at nag-work po talaga sa PNHS na napakalaking school. Okay, katulad nung sa pagpanlang lang natin ng attendance before, ngayon meron na rin kaming biometric nung wala pa itong pandemic. Pero nung nagkaroon ng pandemic, ginaya rin namin kayo. Talagang digital na lahat. Di ba? Siyempre, Oo, para madali naman ang contact tracing. And even kung meron kami mga bisita noon, parang wala lang, hindi sila naglalagbok. Pero ngayon talagang istrikto na kami. Naging At active din yung mga schools natin sa paggamit ng social media, especially the DepEd Tayo school pages. Yes. Yes. Lahat sila. Na na-roll out. What about Sir Erwin? Amin po sa division office nakikita niyo on reporting, on submission of reports. 'Di ba? Online na po tayo lahat, digital na po lahat, wala na yung distance kasi mahirap din magbiyahe yung mga
principals natin. Puro ang submission lang natin electronic. Ang bilis. Wala nang nalilate. Walang isang minuto. Wala nang Nandyan na. nalilate sa submission ng reports, dissemination of informations. Mabilis po down from SDO down to the fields, no? And then isa pa, hindi na rin nalilate yung mga empleyado. Dahil po yung sa installation ng ating biometrics. Correct. Na yung magandang kiosk doon na nakikita ka pag nakikita ka kung Hindi mo pwedeng maniobra yun eh. hindi mo maniobra. So yun po ang magandang sa akin sa amin no sa administrative service side. Yun po yung pinakamahalaga kasi kay Ma'am Sheila, gusto niya maging efficiente tayo sa ating trabaho eh. Yes, sir. Coming to office early, okay, is one of the manifestation or a good sign na you are really effective or efficient in doing your work. Yes, speaking of efficiency, Yes. di ba sir, yung creation ng mga division sub-offices, Correct. kung gaano na ba kadali ngayon sir ang pag-forward Reports. ng mga schools ngayon dito sa division office? Yes. Ganon din po sa division offices or division sub-offices na tinatawag. Looking back muna, sir, and then now. Yeah. May biometrics din sila. Dati, wala. Wala silang tinatawag na district office Facebook pages. Okay. Mga iGuard, mayroon na rin. May iGuard na rin yung karamihan sa kanila. Tapos in terms of, reporting, validation of report, actually you can validate at once or immediately kasi meron tayong Facebook pages. Hindi lang sa mga schools, mga district offices din. Tapos pinaigting natin yung information system kasi natin, not only the division office, kundi sa district offices. Yun nga po, sabi niya Sir Erwin kanina, napabilis, mabilis na, mas bumilis, nung papatagal yung pagstay ni ma'am dito hanggang sa marami pang programa na kanila. Wow, Ma'am Cheryl, listening to our guests, mapapa-throwback ka talaga. But you know what? I can still remember, naka-pink si Ma'am no, at naka-white blazer. And you're true, Sir Erwin, 1 o'clock, first day, September 19, 1 o'clock, nag-work na kaagad ang ating superintendent. And we are sure na tuloy pa rin ang service at tuloy pa rin ang mga innovation, transformation na gagawin ng ating superintendent. Kaya nga, love na love siya ng mga teachers, especially our learners dito sa SD1 Pangasinan. Ma'am Sherilyn. Check na check ka dyan, ma'am. Tumpak 100%. Tama. Di ba? At saka, ganun naman kasi talaga, di ba? Kapag ina-appreciate ka, alam mo na minamahal ka ng mga tao, ina-appreciate nila yung mga ginagawa mo, mas lalong motivated ka inspired ka to do more and mapagbuti pa lalo yung serbisyo mo sa mga tao. Okay, so pasalamatan na natin ang ating kasi short lang po talaga tong interview na ito. But ang dami nilang dapat masasabi pa, ano? But, we would like to say thank you for taking your time to be here. Kung kayo po ay mapagbigyan ng pagkakataon, mag-thank you sa ating superintendent. Short lang. What are you going to say to her? Sige po, ma'am. Okay, so ako ay nagpapasalamat dahil nagkaroon tayo ng isang visionary leader. Alam mo, Ma'am Sheng, kung tutuusin, imagine mo yung digitized learning materials, parang manghuhula naman si Ma'am. Hindi pa wala pa itong pandemic, pero na-introduce niya. And because of that, naging madali para sa amin mga school heads, most especially sa mga teachers na mag-adjust dito sa new normal. So, malaking salamat talaga. At mapalad ang SDU1 Pangasinan sa pagkakaroon ng ating new breed of leader, and that is in the person of our SDS. Yes po. As a sign of gratitude kay Ma'am Sheila, sapagkat napaka-galing nilang as a person, as a superintendent, as a boss. Kaya gusto kong ibalik sa kanila ito yung tinatawag nilang genuine commitment. Kitang-kita kay Ma'am yung genuine commitment. Irrefragable competence also. Hindi matatawarang kagalingan. And also, we have unfaltering care. Kasi nga, SMP cares parate. At saka yung tinatawag nating unending love. So nakita ko yan personally kay Ma'am, hindi lang bilang sa empleyado, pero personally as a person. So that's why I'll want to give back kay Ma'am, of course, as the one Pangasinan, sa mga teachers, sa mga learners natin, para mas lalong mapabuti at we could attain that quality education nating in-achieve. Thank you, Sir Jerry. I agree with the two
my colleagues here, no? Si Sir Jerry at saka si Ma'am LV. Sa akin naman kung sa pag-stay ni Ma'am dito na itong sa atin sa division office, sa admin side, napakapalad po namin dito sa division office. Kasi marami kaming natututunan kay Ma'am. At yung mga pulisiya na dapat nating i-implement, na-implement na ngayon. Yung mga ginagawa ni Ma'am. At nararamdaman ko na yung mga ginawa ni Ma'am, lalo na dito po, sa division lang po, yung physical improvement ng isang opisina at saka yung improvement sa loob ng opisina at yung mga pulisiya na dapat na implement ay alam ko na nagawa po ni Ma'am. Kaya lang gusto ko sana kung mabago lang ang policies kasi nagbabago naman. Nagbabago naman ang policy ng DepEd eh. May mga dapat kung ako ang tatanungin, kung ako ang magbibigay, kung yung mga magagaling na leader, innovator, visionary, na gaya ni Ma'am Sheila Marie Primicias, kulang yung 3 taon Yes. para Yes. may bigay niya ang kanyang best. Yes. Kasi meron tayong policy sa DepEd na the superintendents will stay for only 3 years. Yes. Tama. But then there is an exception to that rule. Na if the superintendent is performing best, like Ma'am Sheila, She is. she could be possibly extend the term of Ma'am Sheila until another 3 years. Yun ang gusto ko para at least to give her also the benefit of reaping the fruits of her labor in improving the division office and also helping our teachers and our learners, particularly po sa lalo na po ditong pandemic, hindi po tayo napabayaan ni Ma'am, alam niyo po yan. di ba? Yes. Yes, of course. Na Oo. binibigyan po tayo ng mga health essentials po natin like vitamins. Ganun po ang pagmamahal ni Ma'am sa atin. Tama. Yan ang naramdaman ko bilang isang empleyado at isang administratibo dito sa Division Office of Pangasinan. So Ma'am Sheila, thank you very much po. At sana po we'll stay and you continue the best services you are giving to this office. Thank you very much po, Ma'am, and lahat po sa amin. Maraming salamat po. Grabe, Sir Erwin, taus-puso talaga yung pasasalamat. Take note, Sir Erwin, Oh. 1 year and 4 months pa lang, Kaya pero nga, parang feel accomplishment na niya feel ko parang na. 10 years Parang 10 na. years. Yung sinasabi nga, Sir Erwin, relate ako, ramdam na ramdam ko yun. Sabi ko nga, di ba, pagdating sa, yung sa policy na yan na 3 years, ako din, wishful ako na ma-extend talaga din si Ma'am. Yan ang gusto Given ko that, din. di ba, pagdating nga sa mga elected officials, 3 years din sila. yung kanilang Oo. term. Oo. And that 3 years is very long for a lousy leader. Correct. And it's Yes. very short for a very good one. Yeah. And si Correct. Ma'am is hindi lang very good, best, excellent. Yes, No, I agree. okay. Thank you very much po yan. Ma'am Sharon, I hope magkaroon tayo ng one-on-one with our special guest din ngayon, para talagang may relay nila kung ano yung mga programs and projects ng ating superintendent. But we have still Yes. second sets of guests po, Ma'am Sharon. So, Yes, magpapatuloy tayo, Ma'am Sheng. And sa lahat po ng ating mga viewers, manatiling tumutok po dito sa Leksyon Pangasinan One-on-One. Pansamantala, narito po ulit si Sir Roland Umangay para sa ilang mga reminders. Thank you very much, Ma'am Sherilyn at Ma'am Sheng. Grabe ang enjoy makinig sa mga throwback at flashback stories ng isang buong taong pamamalagi dito ni Ma'am Sheila Marie A. Primicias. At syempre yung mga nakikita po natin, hindi lang po siya dito sa SDO1, kundi sa lahat po ng mga schools na sakop po ng Schools Division Office 1 Pangasinan. At syempre sa mga patuloy na nanonood sa ating programang Leksyon 1-on-1, Balik Tanaw special, patuloy pa rin po kayong mag-comment at mag-share ng ating video. Huwag pong kakalimutan ang ating hashtag SMP Balik Tanaw para manalo po kayo ng maraming mga papremyo. Ulitin ko ulit yung mga prizes na pwede nating matanggap or mapanalunan ngayong araw. Meron tayong 10 souvenir mugs, merong 3 fashion wares, may 2 PC tablet, may isang 32-inch TV, at syempre meron ding isang road bike. Kaya naman po kapanapanabik ang ating episode ngayong araw. Bukod sa ito ay isang memorable at special edition ng ating leksyon Pangasinan One-on-One. Mas malalaki at mas madami ang mga pwede nating
matanggap na mga papremyo. At shoutout pala sa mga nandyan sa ating seminar ng Facilitation and Presentation Skills at shoutout din sa lahat ng mga teachers ng Pangasinan School of Arts and Trades. So sa susunod po na pagbabalik ni na Ma'am Sherilyn at Ma'am Sheng, panibagong mga guest na naman po ang kanilang interviewin at syempre alamin natin mula sa kanilang mga kanya-kanyang opisina kung ano yung mga pagbabago, kung ano yung mga magagandang nangyari sa loob lamang ng isang taon. So ulitin ko lamang, nasa 1 year and 4 months pa lang ang pamamalagi dito ni Dr. Sheila Marie Primicias, pero yung change really has come. So balik muna tayo kay Ma'am Sheng at kay Ma'am Sherilyn. Okay, we're back. We're back, Ma'am Sherilyn. Yes. And we have our second batch of guests sa ating Kamustahan segment. Kasama po natin ngayon ang ating PESPA President, Principal, Ma'am Digna Bausen, Dr. Digna Bausen. Hello, ma'am. Hello po. Bati po muna Bati kayo, ma'am. Hello. Okay, pang. Yes, ma'am. Hello Sige po. na po, ma'am. Welcome. Hello, good afternoon everyone. Good afternoon SDO 1 Pangasinan. And welcome to Leksyon Pangasinan. Yes, ma'am. And kasama din natin, beside me, of course, is our division accountant, Ma'am Priscilla Mejia. Good afternoon, ma'am. Magandang hapon po sa inyong lahat. Okay, so we also have Sir Jojo Jose. Yes, our school management, monitoring, and evaluation, senior education program specialist. Ang favorite na bisita ng mga school head, online or physical visit. Oo. Diretsyong tanong na i-relate natin doon sa kanina kasi Mag-hi daw muna si Sir Jojo, Ay, ma'am. sorry, sir. Okay, Na-excite kasi good afternoon, ako. Che. Good afternoon, Yes. Che. At good afternoon din po sa kaguruan ng STO1 Pangasinan. Ayan, okay, ayan. Isa-throw ko na kaagad yung unang question. In relation doon, kanina sa mga nasasabi ng ating mga naunang guest kasi, yung mga pagbabago, sir, na nakita po sa schools, kayo po bilang SEPs po ng ating SMME, ano yung mga nakita natin? Magbalik tanaw tayo. Okay, Che, yung sa amin kasi sa School Management Monitoring Evaluation, we used to monitor our schools, both elementary and secondary, physically pupunta tayo. Pero somehow sa karami po ng ating paralan sa SD1 Pangasinan, hindi po natin nakikita lahat. So good nung pumasok ang ating schools division superintendent sa SD1 Pangasinan, na-establish niya yung school website. So through our school website, napakadali po na mag-monitor. Gaano man kalayo, from 1st Congressional District, 2nd, 3rd, anytime po pwede ko siyang makita because we require our school heads to upload their projects, programs, and activities sa kanilang school website. So, yun ay isang pinakamagandang pagbabago. Okay? So, hindi tayo nahihirapan. So, pag gusto nating makita ano yung mga development nila sa 4 dimensions ng school-based management, ina-upload lang nila. Ano yung pagbabago sa leadership and governance, management of resources, curriculum instruction, accountability. Madali natin siyang ma-check. Kasi makikita natin kaagad, pag in-open natin ang school website, nandoon, transparent sila sa lahat ng mga activities nila. Ayan, naging madali talaga, lalo at naging malaking tulong siya, especially this pandemic time. Tama siya. Actually siya, kahit na work from home tayo, yung mga teachers natin, mga school heads natin, and even me, pag naka-work from home tayo, minomonitor pa rin natin. So we ask our school heads, no, through of course our school website, to upload ano yung status ng school. Yung readiness ng school natin sa pagbubukas itong 2021. So nakita natin yun through school website. So napakadali pong i-monitor ngayon. Actually ngayon for this semester, no, yung kanilang report on school report card, the electronic report for SRC, i-upload na naman po nila sa kanilang school website. We will be providing a link, of course, pero makikita din natin yon sa kanilang website. If you notice, Ma'am Sherilyn, sa ating mga groups ng guests, parang hirap silang mag-look back talaga because they're always looking forward and they are so proud sa mga accomplishment na nagawa ng kanilang unit, but basically because of the leadership of our superintendent, di ba, ma'am? Yes, actually, yung mga, sabi nyo nga, nahihirapan siguro si mag-look back, pero
sa tingin ko, yung mga nasasabi kasi nilang mga accomplishments ngayon, nare-relate nila yan sa pagbabalik tanaw nila na ganun kasi dati and now, ganito na. At syempre, pagbabalik tanawin ko si Dr. Digna Bauson, di ba? Dr. Digna, magbalik tanaw tayo before or 2019, September 20, nung kararating pa lang ng ating mahal na superintendent Kasi dito sa division, miniting niya tayo kaagad. Ano yung mga next norms? Nakwento na nga ni Sir schools, Erwin dito sa division, miniting niya kami agad at exactly 1 p.m. trabaho kami kaagad at trabaho siya kaagad bilang superintendent. Ano ang impact po nun sa inyong school nung dumating ang ating superintendent 2019? Balik tanaw, ma'am. Balik Opo. Balik tanaw. Okay. So, si Ma'am Sheila kasi talaga, ever since yan, siya yung leader with clear and advanced vision talaga. Meaning, wala pang nangyayari, papasok pa lang siya sa isang division, meron na siyang plano for the 3 years. Kumbaga tapos na yung plano niya, it's just an implementation. So, ang balik tanaw ko sa kanya, marami especially in the creation of the district offices. Hindi na kami masyadong nahihirapan ng mga school heads, lalo na sa pag-process ng mga papeles. Kasi halos lahat ng ADAS na may bookkeeper, may ADAS, and the like sa district office. So may problema man kami, may mga ipa-process, hindi na kami pupunta ng division. Just a text away, just a kilometer away, nandun ang district office na tutulong sa amin. Especially sa mga kailangan i-process na papeles. So, lalo na sa new norm, isang click lang sa mga link, yon, send na lahat ang mga kailangang i-send, yung mga reports, nandyan na. Tapos, ang bilis ng communication, ang bilis ng dating ng mga memos at saka orders. One more is, ang sweldo. Hindi mo na kailangan tanongin kung saan-saan tignan mo lang yung FB, may sweldo na. At ang ganda pa doon yung yung mukha at saka yung smile ni ma'am na may sweldo na po. Parang ang gaan-gaan. Parang, sabi ni ma'am, parang, bayad na yung mga serbisyo niya, nandyan na. Parang Tapos sa naman, sa aming mga school heads, hindi na rin kami nahihirapan kasi ginagawa niya sa division office, yan na division office ang model namin Nag-umpisa siya sa sa QMS, sa ISO dito, tapos nag-QMS kami. Diretso lang, diretso. Basta kami, kahit na anong bato sa left hand side, kami sa schools, diretso kami. Lalo na sa amin sa Kalasyaw to, wala naman akong alam na problema namin, lalo na nung QMS, dahil basta naman lahat ng mga information dissemination is nabibigay ng tama, nabibigay sa tamang time, sa perfect time, walang problema. Kahit anong nangyayari sa ibang field, walang problema. Kasi nga, focus din kami sa trabaho namin. Kasi focus din si superintendent natin. At saka si superintendent natin, kahit anong mga bangga dyan, hindi siya nadidisturb. So, hindi rin kami nadidisturb. Life must go on, work must go on. Yun po ang maganda na nababalik tanaw ko sa kanila. Speaking of the communication na sinasabi ni Ma'am Digna, yung pagkakaroon din natin ng mga district information officers. Yes. So, hindi na yung sa pababa lang pati yung paakyat na information, yung mga ginagawa sa school, sa districts, papunta sa division, ay maayos nating nakikita, Ma'am Sheng. And big no-no sa mga fake news dahil direct from the district officers ang mga balita. So, ayaw natin ng mga fake news kasi. Ayaw natin yan. Okay. Authentic dapat pagaling sa ating division. Tartariwa lahat. Yes, tartariwa. Mother tongue, tartariwa. So, sabi nga kanina ni ma'am, never nadidelay ang sweldo. So, ang partner, syempre, our superintendent works well, lalo na sa partnership, yung mga ganyan po, di ba? So, ang partner po natin dyan, in terms of sweldo, other than, introduce natin ang ating kapamilya. Of course, ang ating kapamilya dito sa division office, Ma'am Priscilla Mejia. Yes, ma'am. Ma'am, magbalik tanaw ka, ma'am. Ano ang difference, ma'am, nung dumating na po ang ating superintendent sa ating division in terms of, yun nga po, ating mga kaperahan. September 2019, nung dumating sa ating mahal na SDS, Ma'am Sheila Marie, that very same day, nagpa-meeting na nga si ma'am, gaya na nga sabi niyo kanina, at nilatag niya na ang kanyang mga plano
At from them on, sunod-sunod na ang mga magagandang pagbabago sa ating SDO1 Pangasinan. Kasi si ma'am siya yung action woman. Gusto niya action agad. Parang sa mga processing ng benefits, gusto ni ma'am, laging mabilis yan. Kaya ang unang ginawa ni ma'am sa amin sa finance unit, gumawa siya ng physical arrangement. Dati, magkakahiwalay ang accounting, ang budget, at ang cash. Ang ginawa ni ma'am, nilagay kami sa isang floor sa building 3, kaya mas mabilis ang collaboration. Ma'am, Yes, siguro nga isa yun sa mga rason kung bakit talaga never na-delay ang mga benefits, not only our salaries. Opo. At saka yung mga retirees natin yan, hindi na ata talaga sila hirap dahil mabilis ang processing ng kanilang mga benefits. Tama po ba, Dr. Digna? Opo. Yes, ma'am. Ano pa Kasi po, ma'am? very techy kasi si Ma'am Sheila. Kaya kami din sa accounting, pinag-create niya kami ng mga GCs, Facebook page, pati online links. Kaya makikita nyo kahit nung pandemic time, nag-process tayo ng mga provident loan applications. Na-release natin ang mga yan, mga TLB, mga CLP, mga sahod ng mga substitute, at ang sahod natin hindi pa rin na nadidelay kahit pandemic time noon. Kahit naka-lockdown lahat, on time pa rin lahat ng mga benefits natin. Another question, ma'am, kasi di ba ang laki talaga physically, physical structure, malaki yung naging pagbabago ng itsura talaga ng division office. Kumusta po ba yan, ma'am, pagdating sa budgeting or sa paglabas po natin ng mga pera? Actually, yun ang makikita natin na same ang punto natin. Kung ma-increase man, very minimal lang po yan. Pero tignan natin, magmula nung dumating si ma'am, hindi natin maikakaila ang malaking pagbabago with same budget, same funds, Same budget, proper management lang po talaga ang nangyari at prioritization. Talagang mahal ni ma'am ang kanyang mga empleyado. So tignan natin, lahat ng mga pangangailangan natin nandyan. 2020 na ngayon, ang mga supplies pa namin, meron pa nag-carry over. 2021 na ngayon, yung 2020 supplies namin, meron pa rin. Kaya darating na naman ang pondo natin, may pandagdag na kami, meron pa rin existing, may mga supplies pa rin kami. Naalat talaga properly ang ating budget, ma'am. Would you agree, Sir Jojo, na dapat isa yun sa mga nakakopy ng ating mga schools sa implementation nila ng kanilang mga programs, MOE. projects sa schools? So, Yes, of course. Kailangan ma-inspire sila kung paano pinapatakbo ang ating division office. Our dear school heads, dapat ganun din sana ang pagpapatakbo ng kanilang mga paaralan. And I guess, ginagawa naman ng ating mga school heads ang mga ito kasi with our program sa Leksyon Pangasinan, nanonood sila. So, sa panonood nila ng ating Leksyon Pangasinan, so everyday yan, no, na-inform sila, na-educate sila, so alam na nila kung ano ang gagawin, yung right thing to do para sa management ng kanilang school. Okay po, maiba naman po tayo dahil nga sa baliktanaw na ito. Given nga po na sobrang daming improvement dito sa division, office, tapos made possible by Sheila Macing SDS Primicias po, ano pa po ang mahihiling ng isang DepEd SDO1 principal at employee? Sa dami na po ng gawa ng ating superintendent, 1 and 4 months, looking forward, ano pa ang mahihiling pa kaya nating magagawa niya? Well, ang unang-una kong hiling is sana mabibigyan pa si SDS natin ng maraming years, not only 3 years, na mag-serve Parang second time ko na narinig, SDO1 Pangasinan. That's my one and only one wish. Dahil yung lahat-lahat ng gusto kong na-wish, magagawa lahat yan. Dahil dito, kung ibibigay itong wish ko na time na mag-stay siya sa atin to serve us. Oh, thank you so much. Okay, Sir Jojo? Okay, Sheng. I heard kanina sa unang grupo, no? So, more years to serve this administration. I go with Ma'am Digna. Kasi nga po, yung pag-implement natin ng ating programs, projects, and activities, na-measure natin yan, no? Hindi lang isang ano. So, makikita natin yung effect noon, okay? Kung mas mahaba yung panahon ng pagsiserbi sa ating SDO1 Pangasinan. So, I wish the same na sana, of course, tignan nila doon sa performance ng ating schools division superintendent.
Wow. Okay, what about you, Ma'am Presi? Actually, ma'am, from the bottom of my heart, yun po yung request ko din. Sana, kahit tapos na yung term ni ma'am, sana ma-extend pa siya ulit para at mga projects niya na naumpisahan niya, sana tuloy-tuloy ang mga ito. Evident, Ma'am Sherilyn. 1 year and 4 months pa lang ni ma'am actually. Ang dami pa talaga niyang meron pa siyang ilang years. Mahina tayo sa math. 1 Yes. year and 6 months. Pero kasi hinihiling na natin yung extension niya kasi ang dami na niyang nagawa. Akala ko nga 2 years na si ma'am dito. Yung years ko sa school ko na 2 years pa, idagdag ko na lang kay ma'am. But simply because, siguro, Because we love her and we really do love what she's doing and we are very much benefited sa lahat ng kanyang ginagawa. Lahat, hanggang sa pinakababa na sektor, hanggang sa mga pupils natin. sabi nga, embrace the change, trust the process. Siguro tayo talaga yung mga yon. So, we are enjoying yung kanyang service at kanyang paninilbihan bilang ating superintendent. Ayan na naman, sana magkaroon na naman tayo uli ng one-on-one segment sa ating Kaya mga nga. special guests, Oo Ma'am nga. Sherry. Salamat po sa time ninyo, Ma'am Presi, Sir O, diba? Jojo, Ma'am Digna. Even the guesting here, feeling nila bitin talaga because they have so much more to say about the good things that our superintendent did in our division. At ramdam talaga yan sa school at ng ating mga learners. Yes. But we still have our third set of guests, ma'am. At dahil dyan, magbabalik po ulit si Sir Roland Umangay for some reminders. Okay, so sige pa po tayo. May igigreet po ba tayo, Sir Jojo, sa SJOD? Shout out po natin. Hindi. Instead of mag-shoutout tayo, Sheng, Yes. no? Gusto ko lang magpasalamat, no? Personally, kasi alam nyo, lahat kaming mga empleyado rito sa SD1 Pangasinan. Siguro, Ma'am Diggs, i-share ko lang. Hindi ko alam kung sa school ginagawa, pero dito sa amin, as you all know, ang SD1 personnel hanggang ngayon COVID-free pa tayo. Yes. Why? We're proud Because of that. every morning, ako po, minsan nakakalimutan kong mag-take ng aking mga meds, pero pagdating ko dito sa opisina, hindi pa ako nakakaupo, nandiyan yung mga nurses, nagbibigay sila ng mga vitamins. And Yes. of course, hindi yan mangyayari kung hindi sa leadership ng ating superintendent. Okay? So She with truly that, loves us. yes, tama siya. So with that, I would like to say thank you to ma'am because hindi lang doon siya sa work, nakafocus din siya sa ating mga personnel. No? Tinitignan niyang mabuti yung kalagayan natin dito. Dati wala namang vitamins, parehas ang budget. No? Pero ngayon may vitamins ta. And because of her love, we love her back. So maraming kulang talaga, Ma'am Sherilyn. Maraming salamat po sa ating mga special guests, Dr. Digna, Dr. Jojo, Ma'am Presi, maraming salamat po. So huwag po kayong magsawa. Ay, may isa pa daw po, From Calasiao District 2, thank you so much, Ma'am Sheila. Thank you, God bless, and we love you. Yes, ma'am. At yung hashtag namin sa accounting ni SMP, Serbisyong May Puso. Yan po si Ma'am Sheila dahil she cares for us, really. Thank you so much. Hi, Bunlag Again, Central thank you School. po sa ating mga special guests. Okay, back na po tayo kay Sir Roland Umangay. Take it away. Thank you very much, Ma'am Sheng and Ma'am Sherilyn at sa ating mga tatlong guest at talaga namang hashtag SMP, Serbisyong May Puso. Dahil mula sa mga empleyado ng Division Office hanggang sa mga schools ay talaga naman na na-enjoy nila yung mga nangyayaring pagbabago, nakikita nila, nararamdaman nila at sa ngayon ay in-enjoy. Lalong-lalo na yung mga sinasabi ng ating mga guest kanina kung saan yung bawat department or bawat opisina dito sa Division Office ay nakita nila yung pagbabago or yung change na mas nakatulong at mas nakapagpaganda sa pagbibigay serbisyo sa ating mga empleyado. At reminder ulit mga kaleksyon na tumutok pa rin at i-share at i-like ang ating program at sumali sa ating contest at mag-comment sa ating video na nakikita nyo na ngayon at lagi nyong tatandaan ang hashtag na SMP Baliktanaw kasama ang inyong pangalan and address dahil makakatanggap kayo kung kayo ang napili ng ating winner picker ng 10 mugs, ng PC tablet, ng TV, ng mga fashion wares at isang road bike. So, dyan lamang kayo mga kaleksyon at balikan ulit natin sila Ma'am Sheng and Ma'am Sherilyn.
Thank you so much, Sir Roland. Yes, and we're back we're back. Yes. So this is our third set of guests, Ma'am Sherry Lee. Yes, of course, we have here with us is, of course, our administrative aide from the personal, administrative assistant from the personal unit, Ma'am Seska Katrina Mararak. And of course, we also have our administrative aide, Sir Leonardo. Pero mas kilala po siya sa pangalang Sir Bogs. Hi, Sir Bogs! Good afternoon. Ayan, Hi, bati Ma'am muna, Cheska. Ma'am Seska. Kuya Bob. Afternoon po sa lahat. So, units niyo, batiin niyo naman sila. Sa mga administrative aid naman po dyan, manood po kayo. Ay, ganoon, okay. So, Ma'am Sherlyn, question natin oo. agad. Question natin kaagad kasi kanina tinanong natin yung mga guests natin ng mga questions all about balik tanaw dahil balik tanaw nga yung ating episode. Tanungin na natin directly sa personal unit. Ano yung mga masasabi natin na difference talaga na bigay ni Ma'am dito sa ating division? Una sa lahat kasi, nung pagdating ni Ma'am Sheila, agad yan, nag-request agad yan ng nasa ng mga field at unfield items. Wow. Ang una niya agad advocacy is, dapat kompleto ang mga teachers. Again, Ma'am Cheska, ano po uli yung... Okay. So, ang una kasi nung dumating si Ma'am Sheila, September po, yun, di ba? 19. Yes, September 19. Kasunod na araw no, agad siya ng report. Asan yung mga unfilled? Ano yung mga unfilled? Kasi ang ano niya, gusto niya is, dapat kompleto ang teachers. Dapat lahat ma-fill upan agad. So, ang ano niya agad is, ilabas and then, filling up agad yan. Tapos inayos niya agad yung mga vacancies, tapos pati yung mga assignment din ng mga teachers tsaka ng mga school heads. Oh. Tsaka nag-rely talaga si Ma'am SMP sa mga data. Data-driven yung kanyang mga ginagawa. Collection of data. Kasi bago rin siya nag-action kasi yung isa sa nakita ko kay Ma'am Sheila, alam niya kung ano yung gagawin niya, tapos alam niya kung paano gagawin, tapos isa pa, hindi siya basta-basta nag-action ng walang data. Yes. At hindi siya basta-basta gumagawa ng decision kung wala din siyang mga legal basis. Yes, totoo yan. AKA Ma'am Sherlyn, Ma'am Cheska, she is fair. Opo. Very. Kitang-kita at saka talagang every point counts sa kanya. Yes, Really niyang ma'am. mabuti Opo. before she decides. Mind you, Ma'am Sherlyn, maiba lang tayo ng konti. Ma'am Cheska, isa talaga sa in charge sa PBB, partner ko sa PBB. And you know what? Hindi pa sure or wala pa yung PBB, isa sa mga agenda ng ating superintendent ay magkaroon, tama Ma'am Cheska? Ayusin na, magkaroon ng timeline para sa reporting sa PBB, nangunguna ang Pangasinan 1. Yes, sana po Ma'am Sheng. Kumbaga, yung 2019 inayos natin, ang gusto ni Ma'am Sheila, sa 2020, May pa lang, okay na yung report natin. Para kapag si Central Office nag-ask ng around October or November, si Pang 1 tapos na. I can also relate kasi partner nga niya. Ako in terms of PBB, kinukuha lang siya sa akin mga konting data but definitely siya ang nag-work with regards PBB talaga. Ayaw ni Ma'am na ma-delay with regards benefits ng ating mga kaguruan. Yes, Ma'am Sheng. Ganon ka-advance mag-isip si Ma'am Sheila. Wala pa nandiyan. Wala pa. Gawin niyo na. Yes. Tsaka hindi linggid din sa kaalaman ng marami. Isa sa mga nadala niya dito sa division na best practice is yung pagkakaroon ng appointment date. Yes. Opo. Totoo yan. Sa appointment day po kasi, before, ano siya, office to office, tapos yung mga sila mismo ang naglalakad ng mga papers nila. Ngayon, isang araw lang, yung mga papeles ng mga tao, di magsasubmit tapos ipaprocess namin. And then may isang dedicated na araw lang na nandoon na yung mga signatories, nandoon na rin yung ma-awardan. Hindi na nila kailangang maghintay ng ilang araw or ilang linggo para makakuha ng copy. Kasi on that day din, i-award din yung appointment. So, yun yung isa sa mga magandang mga nadala ni Ma'am Sheila sa atin dito sa Pangwan. Months nga dati ang paghihintay, Ma'am Sherlyn. So, syempre,
Later on, we'll go back to you, Ma'am Cheska. Ito naman ang ating napakasikat na kapamilya dito, si Sir Leonardo, aka Sir Bogs. Sir Bogs, ano naman ang naramdaman mo as administrative aide? At syempre, laging ikaw ang sumasalubong sa ating mga guests sa GSO, right? So, ano naman ang naramdaman mong pagbabago nung si Ma'am Sheila na ang ating superintendent? Pagdating ni Ma'am Sheila, September, sabi sinabi ko lang sa isip ko sa sarili ko na ang division na to magkakaroon ng panibago, malaking pagbabago sa kalinisan, kagandahan. Tignan mo ngayon, ginawa ni Ma'am, yung accomplishment niya. So tumutok tayo, Sir Bog, sa kalinisan at kagandahan. How about yung mga kapwa mo workers? Kumusta naman ang pakikitungo ng ating superintendent? Alam niyo po, kami pong mga administrative aid 1 po, ginagalingan po namin yung pagsiservisyo. Hindi lang ginagalingan, mas lalong ginagalingan po namin kasi yung pakikitungo ni Ma'am Sheila sa amin, hindi na po parang co-worker, hindi po, yung pamilya na po. No wonder, Sir Bogs, kasama mo ang superintendent natin dito minsan kahit Sabado, Yes, oo. kahit Linggo. Lagi naka-back up si Kuya Bogs kay Madam. Oh. Siguro po hindi po magiging maayos, maganda, malinis ang ating division kung hindi marunong makisama si Ma'am Sheila sa atin. Ay, Totoo Saka ka isa pa po, dyan. SDO1 is so blessed to have Madam Sheila as our school's division superintendent. Kaya maraming salamat po, Ma'am, sa pagmamahal, pagbabago, at yung binigyan tayo ng pagmamahal na siyempre COVID, di ba? Oo, yes. Binigyan tayo ng mga vitamins. Siguro pag hindi tayo mahal ni Ma'am Sheila, siguro may nagka-COVID na sa atin. Oo Tsaka nga. yung implementation talaga, syempre, Sir Bogs, di ba, kayo yung nandoon, malapit sa flat barrier at unang office, yung nandyan, office po ninyo dun sa GSO. Nakikita nyo talaga yung strict implementation ng mga na-install natin na health and safety protocols. Doon pa lang din naman, hindi na talaga papasok yung COVID na yan dito. O, tsaka hygienic ang ating mga facilities. Napakalinis. Speak and span talaga. So, kaya kita mo naman kung paano magpasalamat ang Sir Bog sa ating superintendent. Ramdam ko yun, Ma'am Sherilyn. O, so, ikaw, Ma'am ramdam din ba ni Ma'am Cheska yun? Tanungin natin si Ma'am Actually, Cheska. yan, meron din ako ma-attest dyan. Kasi, noong unang dating ni Ma'am Sheila, nag-observe agad siya, di ba? Bawat office, nag-office na. Sabi niya, tapos pinatawag niya kami na, in-observe niya, sabi niya, nakakapagtrabaho ba kayo? Ganun. Yes. Yun yung niya agad sa akin, di ba, Ma'am She? Sabi niya, nakapagtrabaho ka pa ba? Ganyan. Kasi may mga pinapagawang report, tas maya may caller. So nakikita niya, ino-observe niya, tas ginawa niya, sige, dito ka muna. Ilan kami na hiniwalay niya na para makapag-focus lang dun sa trabaho, tsaka syempre makapag-generate ng tamang report na in return, kakailangan niyang gamitin as data. So ganun, hindi lang siya basta-basta magsasabi na ito ang gawin mo, ito. Titingnan niya din kung ano ba yung pangangailangan ng tao niya. Tapos ipo-provide niya. Yes. Totoo dyan si Ma'am Cheska. Kasi, di ba, lalo na dito sa division office, bukod doon sa mga functions natin, ako bilang DRR, ma'am as planning officer, we're also designated as information officer. And mayroon pang mga extracurricular pa rin na inaatas sa atin at mga magpapabuti din kasi doon sa systems. And alam ni ma'am, pakiramdaman din yung tao niya. Kung madami ng trabaho yung isang tao, hindi siya dadagdag doon sa tinatrabaho kasi alam niyang magfo-focus yung tao doon. Yes. Ayan, loaded ka na. Kasi minsan di ba tayo, kapag binigyan tayo ng work, nahiya kang hindi. Kasi syempre binigay sa'yo yan eh. Pero siya, makita, mukhang loaded ka na, dagdagan kita ng ganyan. Ito, bigyan kita ng kasama. Ganon, di ba? So magandang magtrabaho. Frankly, our superintendent really is output-based. At the same time, para makuha niya yung output na yun, basically, she provides us what we need. In return naman, syempre, mahihiya naman tayo na hindi i-pay back or di kaya gawain ng tama ang ating trabaho kung hindi man higitan pa ang kanyang expectation. Because she really gives us what we need. Not just want, but what we need.
para lang sa ikakaganda at ikaka-accomplish ng report. Correct? Opo. So, Sir Bogs, yung mga facilities natin, kompleto ba? Ano pa ang masasabi mo, Sir Bogs? Kung facilities lang po ang pag-uusapan, kompleto po tayo. Wala po tayong kakulangan. Kasi lahat, si Ma'am Sheila kasi advance mag-isip yan eh. Kung anong kailangan po natin, yun, binibili na. Pinoprovide po niya palagi yan. Mga ano natin, mga sa gagamitan sa CR, mga gamit sa office, lahat po yan, kompleto po yan. Kaya tingnan niyo po ngayon ang malaking pagbabago ng division. Malinis po ang kapaligiran, malinis po ang CR. Okay. Yan po. Yan po palagi ang inaano ni Ma'am Sheila, kalinisan. At pag malinis, malayo sa sakit. Oo. Again, bilang kapamilya, kapatid, ano pa yun, Ma'am Sherilyn? Oo. Ano pa ang mahihiling natin? O mahihiling nyo pa dito sa ating division? Ano pang pwedeng mangyari na pwede pang gawin ng ating superintendent? Ako muna. Ang ano kasi, 'di ba? Ang ganda ng mga nakita Nangyari. natin. Yung mga accomplishments niya, hindi siya pang 1.5 year. Yes. It's pang 10 years siya. 'Di ba? Na yung 'di ba? Grabe talaga. Hindi, ganun talaga. Ngayon ang sanang mahihiling ako sa personnel, being dun sa mga data na hinahawakan na sana maipagpatuloy. Correct. Yung sana, ako kasi yung personal ko, baka kasi pag iba na ganun, baka ipastop or hindi na magkaroon ng continuity. Ako ang ko talaga is, sana kung ano yung nasimulan ni Ma'am Sheila, i-continue. Although, ako as a government employee, syempre tayo naman, tayo yung service natin, dire-diretso. Kahit sino naman yung umano dyan. Pero ibang-iba kasi yung SMP touch. Yes. So, ayun, sana may continuity. Hindi ko ma-imagine na yung data bank ninyo, ma'am, yung sa ating, what do you call this one? 15,000 of our teacher naka-embed na doon sa kiosk natin and then mai-stop. Marami pang kailangan Hindi idagdag. pwede. Pero, yun nga, sana dire-diretso. Okay. So, Pero thank you. kung nagawa yung na-amaze ako doon sa, syempre sila ang nakaka-experience talaga straight from the personal unit doon sa mga data na yan and sa mga naging accomplishment na yung 1 year and 4 months na pag-stay ni ma'am dito, parang 10 years. Yes. Second time ko nang narinig. How about si Sir Bo? Yes. Ako masasabi ko lang, ang hinihiling ko lang at dinadasal palagi, yung good health ni Ma'am. Hoy, iba siya. Oh, good health ni Ma'am. At sana, kung pwede lang dito na siya mag-retire. As SDO1, as... Malay mo, ma-promote naman si ma'am ng Service Division undersecretary, di ba? Tsaka, ano lang, sabi lang natin na, Ma'am, salamat sa lahat. Kita mo. Yung ginawa niya dito, sana continue pa. Sabi ko nga, dito na siya mag-retire. Kung pwede lang po. Kita mo naman. Sabi nga nila, family is forever, di ba? Wow! Wow, Kuya Bob, Sir SDS Bob. forever na ang ating Madam Sheila Opo. dito. Domino effect nga. Superintendent loves to give love. Kita mo naman, kita mo pa kay Sir Bogs kung gaano siya magpasalamat at magpakita ng pagmamahal sa ating superintendent. Yung interview natin sa mga special guests natin, yung allotted time para sa atin, para magbalik tanaw sila, kulang talaga sa dami. Oo, kulang sa dami talaga. ng sasabihin nila. But anyway, maraming salamat, Ma'am Steska, Maraming Sir Bogs. Maraming Ipagpatuloy salamat natin ang mabuting serbisyo para naman mapasaya natin ang ating mga taga SDO1 Pangasinan, lalo na, syempre, domino effect sa ating mga learners. Okay, thank you so much. Maraming salamat po. Yes, and of course, magbabalik ulit tayo sa ating Public and Media Affairs team na si Sir Roland Umangay. Okay. Para sa ating mga prizes and teasers. And I believe, Ma'am Sherilyn, napakaraming prize. Gusto ko ng bike. Yes. Hindi tayo makaka-comment ngayon. Okay. Para dyan sa bike. So, take it away, Sir Roland. Take it away.
At syempre, gamit na gamit ang hashtag SMP ngayong araw mga kaibigan, mga kaleksyon, dahil SMP, serbisyong may pagbabago. Based on the interviews kanina sa ating mga guests, talagang pinakita nila yung mga pagbabago at ang kagandahan nun, yung pagbabago ay better hanggang best na pagbabago. Meron pa tayong isang hashtag SMP, serbisyong may pagmamahal, dahil mula sa pinakamataas na empleyado hanggang sa pinakamababa, pare-pareho ang trato ng ating SDS, Ma'am Sheila Marie A. Primicias. At isa pa na SMP, serbisyong may pagmamahal. So, ano pa bang hahanapin natin mga kaleksyon, mga kaibigan dito sa SD1 Pangasinan? Wala na. At this time, paalala ko ulit, kailangan nating sumali at i-share ang aming video. Mag-comment na rin ang inyong pangalan at ang inyong address at huwag kakalimutan ang hashtag SMP Baliktanaw para manalo tayo ng iba't ibang prizes gaya ng mugs, ng PC tablet, ng 32-inch TV at syempre ang pinakamagandang papremyo ngayong araw, ang road bike. So, magbabalik pa po at magpapatuloy ang ating programa dito sa Leksyon Pangasinan 1-on-1 Baliktanaw Special Edition. Kung mabigat ang dibdib ko. I was really listening to all the baliktanaw ng ating mga kasamahan and I really appreciate masakit talaga. Mabigat but talagang I'm so happy. And because of that, you're going to give us a song, ma'am. Yes. Thank you so much for the Siyempre, para song. sa lahat po ito. Okay. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagkan at yakapin. Hanggang kapagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kung mabuti na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko.
ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Thank you so much. Thank you so much. Magandang hapon again sa lahat ng kaguruan ng SD1 Pangasinan. Thank you very much, Ma'am Sheila, sa isang napakagandang awitin. At sana nga hanggang tumanda na kayo, ay dito na kayo sa SDO1 Pangasinan, hanggang maputi na ang inyong buhok. At syempre, good news sa ating mga viewers ngayon, dahil i-announce natin ang 10 winners ng mugs. At nakikita ang inyong mga pangalan habang binabanggit ko, ipa-flash dyan sa inyong mga cellphones o sa mga TV kung saan kayo nanonood. Ang ating first winner ay si Gabriel Narciso B. Pastoral from Canan Elementary School, Malasiki 2 District. Okay, ang ating second winner ay si Yvonne de la Cruz from Aman Cosiling Elementary School, Bayambang 2. Ang ating third winner naman ay si Marisa Espinoza mula sa Songkoy, Calasiao, Pangasinan. Fourth winner, we have Leia Nevado Pinolyar from Gilig, Malasiki, Pangasinan. Fifth winner is Sheila Shan de los Santos from Mabulitag Integrated School, Malasiki District 2. At nanalo din si Bernadette Viray de Guzman from Pamarano, Malasiki, Pangasinan. Winner din si Charlie de Guzman Malikdam from Langiran Elementary School, Bayambang 1 District. We also have Mary Jane Ferrer Gonzalez from Aman Perez, Bayambang, Pangasinan. Mayrene Baltazar Lucas, mula naman po yan sa Angarian Elementary School, Bugalyon 2 District. And we also have Geraldine Menor Tumanan from Dinalawan Elementary School. So congratulations po sa ating mga first set of winners. At patuloy pa rin po kayong manood. I-share po ang aming video para mas marami pa po ang makasali sa ating papremyo. At syempre, mas maganda ang magiging balitaktakan sa ating susunod na portion ng ating leksyon 1-on-1 Balik Tanaw Special ngayon dahil i-interviewin na. Makakasama na ni na Ma'am Sheng at ni Ma'am Sherilyn si Ma'am Sheila. Siguro, yung mga nanonood dyan, tutok na dahil ito yung isang buong taon na balik tanaw or flashback or throwback. Alamin natin kasi kanina nakita ko si Ma'am Sheila parang nangingilid ng kanyang mata dahil sa mga narinig niyang magaganda mula sa ating mga guests. And totoo naman dahil mula dito sa SDO1 Pangasinan, mula sa iba't ibang opisina na paganda hanggang sa mga schools, patuloy ang pamimigay ng mga health essentials. Siyempre nakatanggap ako noon. At marami pang iba, lalong-lalo na yung mga benefits na talagang kinakailangan ngayon ng mga teachers. At isa na dyan yung hindi nalilate ang sweldo. Never pang nalate. Isang taon at 4 na buwan na hindi pa nililate ang sweldo ng mga teachers dito sa SDO1 Pangasinan. Kaya punta na natin, wag na nating patagalin. Nandito na ulit si Ma'am Sheng at Ma'am Sherilyn kasama ang ating pinakamamahal na SDS. Take it away, Ma'am Sheng, Ma'am Sherilyn. Ang tunay na leader, ang pagkakaroon ng kahusayan at kalidad na serbisyo. Excellence and quality service above self. Ito ang dala-dala ni OIC Schools Division Superintendent Dr. Sheila Marie A. Primicias sa kanyang pagbabalik sa SDO1 Pangasinan. September 18, 2019,
ang makasaysayang araw na naging hudyat ng panibagong hamon, panibagong simula at panibagong pag-asa sa sangay. Baon ng hindi matatawarang karanasan at pagmamahal sa trabaho, agad ipinakita ni Dr. Primicias sa buong STO1 Pangasinan ang pagbabago. Change has come. SMP, serbisyong may pagpapahalaga. Isinaayos at lalo pang pinaganda ang bawat opisina para maging komportable ang bawat empleyado at maging kanais-nais sa paningin ang mga ito. SMP, serbisyong may pagbabago. Isa sa mga maipagmamalaking nagawa ni Dr. Primicias ang paggawad sa STO1 Pangasinan ng ISO Certification 9001-2015 sa loob lamang ng 50 days. Naging bahagi rin ng programang nagdala ng magandang serbisyo ang pagsasagawa ng weekly convocation at appointment day. Sumabay na rin sa Digital Rise ang buong STO1 Pangasinan sa pamamagitan ng sistematikong transaksyon at pagtatrabaho gaya na lang ng pagbuo sa Prime HR, IT infrastructure na siyang nagpabilis sa internet speed sa buong tanggapan at pagkakaroon ng school at district websites para mas madaling makapagbahagi ng impormasyon at maipatupad ang transparency. Kasama na rin ang mas pinalakas na monitoring at pagpapatupad ng School-Based Management o SBM. Bagamat di matatawaran ng serbisyo at mga programa, binato pa rin ng kontrobersya ang pamumuno ni Dr. Primicias 4 na buwan matapos ang kaliwat ka ng pagbabago. Pero hinarap niya ito dala-dala ang paninindigan at paniniwala sa buong may kapal. Dito lalong tumibay ang pagiging tatak SMP, subok na matapang at may paninindigan. Sa kabila ng mga kontrobersiya, di nag-atubili si STS Primicias na magbahagi ng positibong pananaw sa panahon ng community quarantine, dulot na rin ng COVID-19 pandemic. Lalo pa niyang pinakita ang pagmamahal at pagmamalasakit sa bawat empleyado sa buong STO1 Pangasinan sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga health essentials, pakikipagtulungan sa mga local government units at pagpapatupad ng mga information dissemination at communication programs para maging updated ang bawat guro at staff. Nagkaroon ng Integrated Information and Communication Programs gaya ng Balitang Pansangay Recorded Broadcast News Program, Leksyon Pangasinan Radio Program, Kamustahan sa STO1 Pangasinan Talk Show Program at Leksyon 1-on-1. Tuloy-tuloy ang pagpapatupad ng iba't ibang programang inilunsad ni STS Primicias, gaya ng Fit Fail Challenge, Spiritual and Moral Recovery Program, Aksyong Pangkalikasan, Oplan Bayan Yan sa Bayan ni Juan, Smart Money Program, Gulayan sa Bakuran, Balikbayan sa Lingkod Bayan at marami pang iba. Sa ngayon, tutok rin ang kanyang pamamahala sa pagsasagawa ng mga online classes para matiyak na pagpapatuloy ang pag-aaral ng mga estudyante sa kabila ng pandemya na ating nararanasan. Dahil naniniwala siyang no learner will be left behind. Tatak SMP, tatak ng serbisyong may paninindigan, tatak ng serbisyong may pagmamahal, tatak Dr. Sheila Marie de Los Angeles Primicias. Masarap balikan ang mga naging ganap sa ating buhay, lalo na kung makabuluhan at maganda ang mga naging alaala nito. Gaya na lang ng mga pagbabagong nangyari, hindi matatawalang improvements. Magbuwat ka ng programa at mga proyekto at marami pang iba. Lahat ng yan nangyari sa loob ng magsing panahon dito sa SU1 Pangasinan. Ngayong hapon, tayo ay magbalik tanaw sa mga pagkakataong ito. Kung siya lagi ang nakaupo dito, this time, siya naman ang nasa hot seat.
Walang iba kundi ang tinaguriang visionary at transformational leader, Dr. Sheila Marie A. Primicias. Okay, magandang hapon sa lahat ng kagawaan ng SD1 Pangasinan. And of course, Sheng and Sherilyn, parang ramdam ko yung medyo ninenervous kayo. Kaharap niyo na ako ngayon. Dati ako ang nandyan, pero ngayon I'm in the hot seat. But of course, maraming salamat sa staff and you as Division Information Officers at sa staff ng Leksyon Pangasinan na naisip po itong balik tanaw. Di ba? Napakagandang magbalik tanaw at malaman natin kung ano ba yung mga nagawa natin na hindi naman pwedeng gawin na this 2021 at yung mga hindi natin nagawa na pwedeng gawin natin ng 2021. So again, magandang hapon sa lahat ng kaguruan ng SD1 Pangasinan, lahat ng mga nakikinig, marami tayong mga magulang, and of course, maybe mayroon tayong mga bata rin na nanonood, our school children. Again, good afternoon. Magandang hapon sa inyong lahat. Opo, ma'am. First and foremost, Ma'am Sherilyn, Ma'am, you're so fabulous po. Actually, to be honest, Ma'am, dito sa Leksyon 101, hindi lang po yung mga substantial topics yung inaabangan ng mga kaguruan natin, right, Ma'am She? Maski yung Fashion statement po ninyo. So, every Thursday, excited po kami. Ano kaya ang isusuot ng ating superintendent? Yung every Thursday, basta kapag nag-a-appear siya sa SDS hours din sa ating leksyon, Pangasinan, di ba? Napaka-positive ng aura mo, Ma'am. Kaya nga nahihirapan ako. Kinalkal ko na lahat ata yung buong cabinets namin. Kasi during that time, may payat pa ako. Kaya hinahanap ko yung mga damit. But of course, ginagawa natin ito, siguro na-inspire naman kayo pag ginagawa ko yun. Yes, Sabihin nyo, pag hindi kayo na-inspire, medyo pwede kong baguhin. But if you're telling me now that na-inspire po kayo, the more nagagalingin ko pa. Gagalingan ko pa yung mga ginagawa ko. Ayan, di ba? Keep on inspiring us, Ma'am. Yes, and we are really inspired po talaga, ma'am. Ayan. And since nabanggit nga ni ma'am na salamat sa ating Public and Media Affairs team ng SDU1 Pangasinan sa pag-iisip ng special episode po na ito ng ating Leksyon Pangasinan 1-on-1 SMP Special Balik Tanaw. Kasi syempre 2021 na, nagdaan na ang since 2019 nga nandito na sa atin si ma'am ng September, and then kalendaryo lumipat sa 2020. Akala ko nga 2 years, yun pala 1 year and 4 months pa lang pala si ma'am dito. Nakadalawang soda na siya doon sa loob ng maiksing panahon na yun. Siksik, liglig, umaapaw lahat ng mga nabanggit na mga accomplishments ng mga special guests natin kanina. So siguro dito sa ating balik tanaw, umpisahan natin doon sa branding natin lagi na associated syempre sa SMP. So ma'am, okay, pag-uusapan po natin dito sa balik tanaw po ninyo. Okay. Yung mga systems, the systems that were put in place in this division, and your management style, that's for M, and of course, the principles that you applied in order for these achievements to be possible. Okay. So, flashback. Flashback tayo, Ma'am, September 19, 2019? Yeah, 2019. I still remember this line. I will tell you the story of my journey, and your journey will be my journey. Could you tell us about something about this, Ma'am? Alam mo, Sheng, lagi kong sinasabi to may sa journey mo, parang ako, nung naging teacher ako, may mga pinagdaanan ako. So, yung mga nakita kong alam kong mali, hindi ko nagagawin. So, magiging parang, guide ko na hindi ko nagawin. Sa management din, parang pag nakita ko yung may mga, mali ito pagdating ng superintendent ako, hindi ko pwedeng gawin yan. So, yung istorya, kaya nga minsan nakikwento na lang ako sa mga staff, sabi kong ganon. Tapos, pag nakarelate po sila, which only means na parang nagiging guide yung mga journey kung ano yung mga pinagdaanan ko. One thing na gusto kong iklaro dito, yung mga ginawa noon na ayaw kong gawin, ay hindi ko gagawin pag ako ang naupo. That's one thing na lagi kong sinasabi. And of course, syempre, pag nag-journey ako, kasama nila ako. Lagi kong sinasabi na the moment na yung may plano tayo, magkasama tayo. So, may mga kwento behind, sabi ko nga, sa lahat ng mga pictures na nagawa natin, accomplishments, may kwento ang mga yan.
So, binabanggi ko, anong nangyari dito? Okay, this is my story about this picture. So, maganda nga, pwedeng gayahin. So, naging ganon. So, pag nagaya na, kasama ako. Kung nahihirapan sila, aakayin ko sila. Yun ang lagi kong sinasabi. Experiential learning ang nangyari at dahil natuto si ma'am sa kanyang experience, itinuturo niya rin ito sa iba. And ganun talaga yung isang magaling na leader. Okay? Kaya nga leader, nililid ka. Okay? At kung ikaw ay nahihirapan, nandyan si ma'am lagi para tumulong. Yes. Kaya sabi ko nga, parati nung, may linya rin ako na, kung maaari, ayoko yung may baggage, yung nahihirapan ako. Kasi meron talagang kung kontra, di ba? But of course, aakayin ko kayo. I'll be helping you. Don't worry. What is important is nandyan ako naaalalay sa inyo. Yes. Okay. Ayan. Okay. Before the 2019 year end, ma'am, okay, one of your greatest accomplishment at isa sa mga unang nabanggit din kanina is of course the ISO certification of our division. And during that time, doon na rin na-inject yung mga changes talaga dito sa division as well as sa schools. And lagi mo pong sinabi during those period na trust the process and embrace the change. Well, many trusted you in the process. Kasama kami. Syempre, ni Ma'am Sheng doon. And na-embrace na namin ngayon yung mga positive effect ng mga changes na idinulot niyo po dito sa ating division. Diretsahan yung tanong na ito, ma'am. Ano yung feeling nung may mga taong nag-doubt sa mga good intentions po ninyo? Mga negatrons. Alam mo, Sherilyn ang Sherry, normal yan. Sa umpisa, normal yan. Hindi mo maalis yan na lahat oo sa'yo. Parang hindi normal pag oo ka agad. Kasi syempre, nasanay sila sa ganito eh. Nasanay sila sa walang sistema. Nasanay silang pumasok ng late. So, nasanay silang hindi nagtatrabaho. So, alam mo, pag may pagbabago, may resistance yan. So, ako handa doon. But, ito kasing pag ISO, kung natatandaan nyo, naging guest natin si President Buted, na ISO rin ang PSU. Yes. Mahihirapan kang baguhin ng tao kung hindi mo siya lalagyan ng sistema. Susunod yan dahil may sistema ka ng inilatag. And that's good thing about ISO. Meron kang sinusundan. I did that in San Carlos already. Although it did not happen for 50 days, we did it in 88 days. Pero ang kagandahan sa San Carlos, na ituloy namin sa mga schools. Kung ano yung kung nakapag-ISO ang division, na ibaba namin sa mga schools. Now, kung sakasakali hindi nila maintindihan, pilit natin ipinapaliwanag yon. Iintindihin natin bakit hindi nila maintindihan sa umpisa. But definitely, as we journey, as we see the positive effects, ay ikaw ba naman, hindi ka pa ba aamin? Nakita mo naman ang kagandahan. So sabi ko, sa umpisa, maintindihan kita. Pero pag nakita mo ng epekto, maganda, tapos hindi mo pa ma-appreciate, hindi ako may problema, ikaw. Change is inevitable. Yes. Tama. Alam mo, ang hindi permanente dito, ang change. Nagbabago yan. Bago ng bago kung saan dapat. Kasi kung walang pagbabago, ano nang mangyayari? Di ba? So, again, yun nga, maintindihan kita sa umpisa dahil hindi mo pa na-experience, but as we journey and you see the positive effects of it, bakit hindi mo ma-appreciate at hindi mo i-embrace and change? Nakikita mo na eh. May mga tao kasing ganyan. So, ayaw mo na lang sila. Di ba? Talagang ganon. Parang sa pelikula, meron nag-kontrabida. So, tanggapin na natin yan. That's part of it. And definitely our superintendent loves good change, di ba? Given a short period from September to December 2019, naganap na po yung inyong first SODA, ma'am, dubbed as SMP First 100 Days. And that, the first 100 days, you prove that SMP is determined person. And thus, everything is possible, including nga po yung mga na-mention nyo kanina, ma'am. Throwback po tayo, ito na. Throwback po tayo sa mga tumatak na accomplishment ninyo, maliban po sa mga nabanggit nyo na kanina. Kahit 5 lang. One of your project na favorite ko, ma'am, is Ipon Challenge. Opo. Ako sa akin, sabihin ko din, i-mention ko din, yung aksyong pangkalikasan,
Lapit yan sa puso ng DRR, syempre. Diba? Yeah. Alam mo, as you all know, galing ako ng San Carlos bago ako nagpunta rito. Sabihin ba natin, alam mo, para bang pinag-practicean ko, para bang nag-practice ako doon. Ang kagandahan lang doon, when I was there, we really collaborate. Kaya yung word na collaboration di mawawala. That is why we have the collaboration room doon. At kagaya ng ginawa ko rin dito, may collaboration room. We need to talk. Lagi kong sinasabi. Because the bright ideas, hindi naman galing sa akin lang eh. I can draw that from you. And then ang importante lang, ako, ini-execute. Sinusuportahan ko kayo. Nakita ko maganda naman ang proposal niya. Go! Yun ang sasabihin ko, go. And I'll support you. All the way, I'll support you. So yun ang kagandahan doon. They have bright ideas. Ang ano dito is hindi na ako nahirapan dahil naumpisan ko doon. Dinala lang dito. So with the Ipon Challenge, sabihin ko lang, bisita namin si Chinkitan doon. I really wanted to invite also Chinkitan here. Wow. Chinkitan. At nung nag-usap kami, we had a lunch together. Sabi niya, bakit tayo nag-i-start magpaipon sa teacher? Ba't hindi natin umpisan sa mga bata? And I think before, there is this Bangko Pilipino ata, no? Bangko Pilipino, na yung nagpapaipon yung, parang meron silang ano pa, no? Yung passbook. Meron pang passbook noon, parang nawala. So, we want to ibalik yon. And alam mo, ang laki ng pasasalamat ng mga magulang na nakapag-ipon yung mga bata. And I think there is one grade high school na ang galing. Parang team effort kung sila ay mag-deposit. Makikita sinishare sa akin yung mga ipon na nila. And you know, yung graduation na wala silang gastos. Nandoon na kinuha na nila sa ipon nila. And naalala ko parang, ma'am, during this pandemic, yung mga nag-ipon talaga dahil din dito sa Ipon Challenge, nag-benefit sila doon sa nila. Siguro pwede ko i-share si Tin. Dahil sinare niya kasi, di ba walang ATM, hindi ka makap-withdraw the ATM card kasi takot ka nga. So, alam mong ginamit niya, binuksan niya yung alkansya niya. Siyempre, wala kang pambili nung gagawin mo, di yung nasa alkansya mo na. Takot kang lumabas kasi unang-una nun, di ba? Natakot tayong lumabas. Akala nga natin na yung nahuhulog yung virus. So, takot tayo. And ang galing. I appreciate yung mga nag-post about this Ipon Challenge. Kahit yung anak ko talagang, nandun pa rin yung kanyang ipon, di pa nga napupuno yung laki-laki naman kasi yung piggy bank niya. But definitely, ang laking tulong nun. And if we are doing that to our teachers, sabi nga ni Chinkitan, bakit hindi na natin ibaba habang bata pa? So, we did it, and ang ganda ng effect. Isa pang nakaka-inspire talaga kay ma'am, isa doon sa mga naging programs niya is the Spiritual and Moral Recovery Program. Kasi yung pagpapahalaga niya na ma-instill yung value sa ating mga learners. Okay, bago yan, di ba? You mentioned the Aksyong Pangkalikasan. Yes, sabi ko nga, it's high time. Ang papansin mo, umaga pa lang, ang init na. Di ba? Umaga pa lang, mainit na. Tapos, sabi ko, climate change. So, what will we do? Kung hindi tayo kikilos ngayon, kailan? There is this one program of our president, former president, na yun yung 1 billion trees. Hindi lang siya natupad maigi, hindi lang siya nabigyan ng ngipin. But alam mo, very influential kasi ang teachers, very influential sa atin sa DepEd. Kung sinabi natin yan sa bata, gagawin nila. So siguro may kakulangan dito sa atin na hindi talaga natin na-implement yon. Alam mo kung na-implement natin na talagang pursigito tayo sa 1 billion trees, maybe we are benefiting now. Sabi ko nga, at alam mo, bakit ko in-implement talaga action? Nung nagkabaha, kita mo yung ilang oras lang nung ulan, baha na kaagad. So what is happening? So kailan tayo kikilos? The next generation, kung wala na tayo, kawawa yung mga susunod sa atin. So, while we are here, bakit hindi na tayo kumilos? Bakit hindi na tayo magtanim? So, nakita nyo yung pagtatanim na ginawa natin. Even ECQ, talagang nagbablog tayo for that. Diba? So, and of course, yung Spiritual and Moral Recovery Program, sabi ko, with all of this na ginagawa natin, parang may kulang pa rin. Parang hindi pa buong-buong pagkatao ng ating mga personnel. Kasi minsan nakikita mo, may nag-aaway, minsan hindi maalis yung hatred sa kanilang loob. Sabi ko, what will we do now? So, alam mo,
nag-umpisa tayo dito, naputo lang because of ECQ. But we had there in San Carlos, ano ang ginawa ko doon? Pinulong ko yung mga iba't ibang religious sector. Then nag-usap-usap kami on how we can help. What is good, hindi namin pinag-usapan kung anong klaseng reliyon ka. Isa lang ang goal namin. We only have one God. Anong purpose natin? Maging mabuting tao itong mga batang ito dahil sila ang papalit sa atin. Isa lang ang goal namin, maging mabuting tao ang mga bata ngayon. Narinig ko ng 2 core values, makakalikas. Short period pala yung interview natin. Eto pa, idagdag natin doon sa mga hindi rin na-mention ni Ma'am, pero kitang-kita yan sa kanya. Fit Feel Challenge. Yeah. Actually, yun na ang yung Fit Feel Challenge natin, makikita nyo sa picture, we do have picture of that. Inimbitahan natin yung 2 celebrity natin, yung mag-asawa. So, sabi kong ganon, ayan, ano ba pangalan nito, hindi ko Basta may TV show na sila. Okay. So, inimbitahan natin siya. Baka magalit siya sa akin, hindi ko ma-mention. Inimbitahan natin siya at nakita ko talaga na kailangan mag-lose ng weight. Kasi alam nyo, hindi ka talaga makakakilos ng mabilis. Tama, ma. Kung medyo mabigat ka. And one thing for sure, it's about health. Diba, one thing na gusto kong iparamdam sa mga teachers natin, that I care for them and that the greatest resource that we have is the human resource, kayo. Paano pag nagkasakit kayo? Sino magtuturo? Sinong gagawa ng mga trabaho niyo? So, kailangan kayong alagaan. So, yan, inano natin ang Fit Feel Challenge at nagkaroon tayo ng series of Biggest Loser, diba? Nagkaroon tayo dito sa DO, nagkaroon din sa baba. So, sana magtuloy-tuloy yun and medyo may time na tumaba ako when I was disturbed. Medyo, stress eater ata yung ginawa ko, stress eating na. So, medyo tumaba. But I'm gaining it now. Kailangan kong bumalik para makita nyo rin na nandun pa rin yung programa. That's one thing na pinapangalagaan natin. I walk the talk. Yes. And you really find time, ma'am, to exercise. Sa sobrang busy nyo, nakakahanap pa rin kayo ng oras para mag-exercise, ma'am. Yeah, disiplina lang po yan. Sa umpisa rin, pagod na pagod ako. But if you have a good coach, thank you to my coach. If you have a good coach, and of course, determinado ka. Yung determinado ka talaga na ipakita, not only, gusto ko rin siyempre maging healthy, dahil may malit akong anak, I want to grow old. With my children, gusto ko pang makita yung mga apo-apo ko, di ba? So, kailangan kong maging healthy. Tsaka yung nasabi kanina ni Ma'am, concern siya sa health ng ating mga kaguruan at dito sa division personnel. And isa dyan sa pagpapakita na concern din siya, lalo sa ating mga guro, is yung program niya on this digitization. Explain ko yung digitization na yan. Again, when I was in San Carlos, yun ang sinabi ko that wala pang digital rights ang central office. Nag-umpisa na kami doon. Ano po ba ang pinakarason para malaman ng mga kaguruan, meron kasi akong isang teacher na, alam mo ba yung nagka-cancer dito? Sa throat? Kasi doon sa parati siyang nagsasalita. Alam mo yon? Syempre, pag hindi nakuha ng bata, uulitin niya. So sabi ko, bakit pa ulit-ulit tayo? Kung gagawa na lang kaya tayo ng video lessons at save yan, pwede nilang i-review. So hindi ka mahirapan. Or yung mga ginagawa ng teachers dati na sulat dito sa Manila paper, hindi mo na ma-erase yun eh. But once sinulat mo na, hindi mo na ma-erase. Why don't we use technology? Nandyan na, matagal ng panahon ng technology. Wala nang nagpupush. Sabi ko nga, my aim there in San Carlos is that we can be competitive as that of private schools. Nung kung kaya nilang magkaroon ng mga ganyang gadget o magkaroon ng technology ganyan, why don't we do it? And we did that. And very proud that we did that there. Nagkaroon ng mga TV kada class. It's not kada grade, it's kada class. At very good yung mga PTA doon. Very good yung mga barangay officials doon in San Carlos. Wala kang narinig na complain about that. Because our aim is malinaw for our school children na mas matuto sila. Because alam mo naman na mas matututo sila kasi alam mo mga bata ngayon, pag lagi ang teacher na lang nagsasalita, nababagot na.
Gusto nila yung may napapanood. So sabi ko nga, we will teach the children the way they want to learn. Wow. Yes. Tayo ang mag-a-adapt ngayon. Hindi sila ang mag-a-adapt. Ibang klase na yung mga bata ngayon. So kailangan nating sumabay. So that's what we are doing now. Yes, and dahil nga po dyan sa digitization, ma'am, is naging ready tayo before pa po itong pandemic na ito. Yeah, that's what I am being proud of na hindi naman natin kailangan na magpa-pandemic, but we are doing now the blogging. Yes. Kasi sa lawag ng Pangasinan 1, sa dami ng municipality, sa dami ng teachers, at para walang fake news, direct. Yung direct yung mga sinasabi natin, sabi ko nga, yung nakita ko nga na, sino nagsabi? Hindi ko naman sinabi yan. So, lagi kong sinasabi, sinabi yan. So, the only way, napansin mo siya we do blogging now. Yes. At tapos para ang maganda nga nun yung ginawa natin yung paghugas ng kamay. Tama. Diba? Yung Tutorial na rin. Yung inaaral pa ang coronavirus, tayo gumagawa na tayo ng paraan para hindi tayo magka-coronavirus. Parang puputok pa lang, ginagawa na natin. Di ba? Visionary, mama. Yeah. So, that is what is good. Di ba? What is good. So, tinitingnan natin. Sabi ko, it's not being visionary. Yung concern mo lang sa tao. Opo. Maybe that's one point na pinanggagalingan ko. And of course, lagi kong sinasabi, it's common sense. It's purely common sense. Opo. Ngayon pa lang, ma'am, nagpapasalamat na po ako for unburdening our teachers sa load ng kanilang ginagawa sa school. Dahil nga sa digitization program po ninyo. Yeah, ma'am. it Yes, helped ma'am. them a lot, really. Opo. Kasi pag meron na silang copy at hindi naintindihan ng bata, sabi ko, i-play nyo. Pag hindi pa naintindihan, sige ulit. Hanggang pang-4, pang-5, ay pang-6, ay ewan ko, hindi na ata nakikinig yung mga bata. So, ang ganda ng epekto. Parang pinupunto nyo, ma'am, working smart. Hindi lang working hard, but you have to work smart. Yeah, you have to work smart. Bakit mo papahirapan ang sarili mo? Diba? When you have all of these gadgets. One thing is that, alam nyo naman na kailangan natin ng TV. Saan tayo kukuha kung walang budget? Parang yan, para kang pag may negosyo ka, kailangan mo mamuhunan. Ikaw din, as teacher, kailangan mong mamuhunan sa itsura mo, kailangan mong mag-lipstick, kailangan mong bumili ng makeup, kailangan mong maging maganda. Puhunan yan. Para mas makikinig yung mga bata. Ganon din sa mga gamit mo. Kailangan mong mamuhunan. Kung walang ibibigay ang gobyerno, aantayin mo ba? Maganda kung meron. Paano kung wala? Are you contented na wala na lang natutunan yung mga bata? Diba? So isipin mo lang. Ganito kasi, Sheng and Sherilyn, we wanted that pagdating ng panahon na nakagraduate yung mga bata, pag sinabi, sino ang favorite teacher mo? Diba, laki ng na, si Ma'am Sherilyn, kasi ganito siya, ang ganda-ganda niya noon, ang galing-galing niyang teacher. Diba, ang laking yan? Tapos makikwento ng anak mo, Mama, yung isang teacher ko, teacher ka pala niya. Di ba? At ikikwento niya nice things about you. Are you not happy with that? Are you not proud of that? Right. Yun lang. And of course, ma'am, syempre, napadali yung trabaho ng ating mga teachers at yan po ang gusto ninyo. Gusto niyo din mapadali ang trabaho namin dito sa division office. Kaya nag-create din po kayo ng mga division sub-offices. Yeah, kasi ganito pang napansin natin Nung pagdating ko dito, syempre, nag-o-observe ka rin. Sabi ko, bakit ang dami-dami tao pala? Para kung hindi na makatrabaho yung mga tao because you have to entertain people. Kaya ni sinabi ni Seska, sabi ko, nag-observe lang ako. Mamaya magtatanong sa kanya, hindi siya makatrabaho. These people are highly technical. Ang iniisip nila, magagaling sila. Hindi sila pwedeng yung taga-tanggap lang ng folder at taga-tanong lang. There are people who could do this and there are people who cannot do this. Yeah. So, ang ano mo doon is saan mo ilalagay yung mga taong yon. So, one thing na nag-observe ako, creation of sub-offices, why? Nakita ko kasi yung laki ng travel expenses ng mga school heads. And it's amounting to, I think, 26 million for 9 months. Ang laking pera kung ito ay napunta sa mga bata. And of course, how can we talk to almost 700 school heads? Yeah. Ano natin sila haharapin? Nang sabay-sabay. Mabuti na nga lang, nag-create tayo ng sub-office bago mag-pandemic. Naka-establish tayo, parang ang bait ni Lord sa atin Inalign tayo dun sa mga programa natin. And pwesto, ang ganda. They are there at nagpapasalamat ako sa mga sub-offices natin kasi sila nang humaharap. Kasi tingnan mo pag COVID to COVID man or IATF man,
isang lugar lang sila, isang municipality. Di ba? Mantakin mo sila pupunta dito iba't ibang municipality. We are risking your lives already. Di ba? Yeah. So sabi ko, ang ganda at napaka-timing nung nangyari. And God is really good dahil inalign tayo doon sa posibleng may mangyari sa atin. So we have the sub-offices now who are really working so hard thanks sa mga PSDS natin at sa mga ADAS at ADAS AO natin doon. Of course, the school heads are also helping our sub-offices na ma-maintain po yun, and our local officials, our mayors. Bukod pa dyan, ma'am, idagdag ko na rin dahil nabanggit kanina sa efficiency and transparency, of course, ng pagpapadali, and nakatulong sa atin this pandemic is yung establishment ng ating mga school websites. Yes. Dapat tayo school pages. Yeah. Ang galing nito kasi kayo ang kayo nagsabi about the pages. Sabi ko, yes, create. Abay, na-create yung dalawa kaagad. Ang bilis. Kung gaano ako kabilis, ay mabilis din kayo. Sabi ko gano'n. And of course, for the website, alam mo bang pangarap ko na yan sa San Carlos noon? It did not materialize. So, nung pagpunta ko dito, yung sabi ni Digna, wala pa ako dito nakaplano na lahat. I have my timelines. I have my goal on what will happen. I know Pangwan, I have been here for how many years? How many years ako nanggaling dito? Kaya alam ko na yung mga dadatnan ko dito. But I wanted to help. Kaya nakaprogram na lahat ng gagawin. Because we only have 3 years. And sa laki nito, kailangan kong tumakbo ng mabilis. Magplano ng mabilis. So ganito, siguro nga hindi kakayanin ng 3 years lang. But of course, kailangan mo mag-umpisa. Kailangan nating may umpisahan kaysa wala kang magawa. Pero sana magtuloy-tuloy. Yes, ang hirap pag hindi tuloy-tuloy. Alam mo, yun ang fear ko. No, pag may ginawa ka ng ganito, tapos biglang babagsak, ang laking panghihinayang po yan. Kasi Hindi ko rin maisip. from the creation of the websites, school pages, and then comes Public and Media Affairs team. Yeah. Leksyon Pangasinan naman. Pa-improve talaga. Akala mo parang, nagawa na. Pero meron pa palang mas I-level up. I-level up lagi ang isang Sheila Marie Permisia. Amazing. Kasi ganito yun, yung birth ng Leksyon Pangasinan, alam mo naman, marami tayong nasasagap na fake news. Sabi ko, wala tayong laban sa fake news. Paano tayo makakapagsalita? So, kailangan nating bumuo ng sarili natin. Hindi tayo nang babatikos, but gusto nating ilatag yung programa. Ano ba talaga ang nangyayari sa Pangwan? Ano ba yung ginagawa natin? And true enough, ang ganda, wala ngang meeting na nangyayari dahil bawal. The only way na makakommunicate tayo hanggang sa baba nang walang bawas is through Leksyon Pangasinan. That is why meron kayong everyday. Nung una, wala pa tayong everyday ng CID, SGOD, OSDS, saka yung sa medical. Sabi ko, sa medical, we will always remind our teachers on their health. Hindi lang mga teachers, pati mga bata, pati pagkain, i-remind nyo sila. That's what they are doing. And thank you to our medical team. So sabi kong ganon, if we will not do this, kaya nga minsan may mga panahon na nag-iisa ako, nag-iisip, ano ang pwedeng gawin? So yun, yung Leksyon Pangasinan, wala tayong binatikos. Nilatag lang natin ang programa natin, ginagawa lang natin kung ano ang kinakailangan sa panahon ngayon. And when nung nag-visit ko si Yusek Revsi and Yusek si RD Tolentino last week, right ma'am? You were able to mention na ina-anchor natin sa mga DepEd memo. Yeah. This is our, syempre, meron silang binababa. DepEd order, mga announcements. Sometimes ang mga teachers natin kasi, or ang mga school heads natin, alam mo ba yung tamad silang magbasa? Or iba-iba yung interpretation. So why don't we, sabihin ko, tayo na lang magsalita? Kasi baka i-disseminate natin, iba na naman ang sasabihin. Tapos sasabihin, si Madam Sheila, ganun. Diyos ko, wag naman ganun. Okay? Kasi hindi natin alam kung ano nangyayari after this. So, anong ginawa natin? So, inaangkla natin yung pagbaba ng CO region, doon na sila nagbibigay ng announcements. Diba? Yun ang ginagawa ninyo para mas ma-inform sila on the different programs that we have. And of course, para magabayan din sila na ano ba yung gagawin nila next. Like for example, itong ang hiring of teachers. So, meron tayong mga guidelines na isinet para mas maintindihan nila. That's the only way now, especially now, that we have this kind of situation.
See. Okay, ma'am. Before the pandemic year 2020, ma'am, ito talaga, we were witness. You are a proactive leader. Wala pang declaration for Luzon to go through a community quarantine, but you were already instructing us for stringent implementation and strategies of health and safety protocols. Hindi alam ng marami, ma'am, di talaga nila alam that yung mga pagpapainom ng vitamins, air purifier sa mga offices ay mga strategies that you set even before the declaration of pandemic. Noon-noon pa talaga, ma'am. May pagkamahuhula ka ba, ma'am? Kasi ma'am, February, matandaan nyo, nag-create na tayo kaagad ng COVID-19 response team. Actually, di ba, kinausap kita, Sherilyn, and we had a collaboration with the heads. So, nakikita kasi natin yung mga balita outside. Paano pag dumating na dito sa atin, what will we do? So, yun, kanya-kanya kayo suggestions, right? Okay, baka pwedeng vitamins. Anong vitamins? Ayun, pinakamaganda na, sabi na, di ba? So, sabi nyo, pinakamaganda, yung pinakamahal na. Siyempre, if you want, ma'am, na talagang safe kami, ang panlaban natin yan, vitamins, purifier, kung ano-ano yan, electric pan, para buksan yung mga UV lights. So, lahat kayo may sinasabi. Ano yung sinabi ko lang? Go. Bilhin natin yan lahat. Yes, so, yun. Kaya wala pa yung declaration na ECQ, nakahanda na tayo doon. With the same budget. Yeah. Nabili lahat. Parehas pong budget po yun, but of course, it's a matter of prioritization kasi. Tama. Ano bang priority mo? Yung tao mo o yung mga gamit? Siyempre, tao. Opo. Tsaka naging malaking tulong din yung restructuring po ng mga offices para sa magandang collaboration. Okay, well, siguro habang nagsasalita tayo, yung restructuring of offices, nakikinig naman si Jason dyan, kaya natin ginawa yung restructuring of offices. Tama yung sinabi ni Erwin. Pagkatapos ng pag-accept nyo sa akin, umikot na kami. Agad. Parang nakatatlong ikot kami. I asked his suggestions. Ano yung mga suggestions mo? May mga na-carry ako na suggestions siya. Ang fear ko lang noon, kayo kasi nasa building 1 kayo. Tama. yung PID nasa building 2. So may mga pagpapalit. It's because of, tingnan natin yung capacity. Tingnan natin kung gaano kadami. Nakita ko naman, mas bagay kayo doon. Kaya nga nung sinasabi ko at merong magrarason pa sana, trust the process. Embrace the process. Yun lang sinabi ko, trust the process. Ang pwesto, tingnan mo, di ba? Naging maganda yung mga opisina natin at nakalinya talaga na hindi siya dikit-dikit. Okay, meron tayong before and after. Ginawa natin yung infodesk. Makikita nyo yan, bakante yan noon. It's halaman lang yan. Ginawa natin yung infodesk. Ibalik natin, Jason, doon sa infodesk. It's the holding area of those people coming. Infodesk. Yan. Yung infodesk ngayon ay sa harapan niya ng DO mismo. Makikita nyo na dati mga halaman lang yan naman ang nandyan. But nung nag-scan ako, sabi ko, saan natin i-hold yung mga tao na para pag kinuha naman ng temperature, paano pag may lagnat or what? So we have to have this holding area. Kaya agad nating pinatayo yan. So, nandyan na yung holding area. And of course, yung next natin, so lahat ng mga offices na binago natin, of course, sa taas, kasi we always want, we have a meeting parate, kaya ginawa natin yung taas, nagkaroon tayo ng mga glass partition, and of course, dahil webinar tayo parate, kaya nag-install tayo ng maraming TV. So, bakante yan noon, naglagay tayo ng mga glass partition. At may nakikita kayo dyan, may wellness room dyan. Yeah. Kasi napansin natin, kung mag-gym ang mga tao natin, kaya nga sabi ko, hinihikayat ko kayo eh. Si Sir Jojo po, si Jojo, nahikayat na natin, nag-start na, and sabi ko, kung hahayaan ko kayong mag-gym sa labas, baka doon pa kayo makakuha ng COVID. Why don't we do it here? Kaya natin gawin. So, we had a space, basta pangkalusugan, gagawan natin ng paraan yan. Okay, that's it. Okay, so ang ganda. At mga offices pa na ni-restructure natin, na dati mga bodega yan. Itong Leksyon Pangasinan, bodega ito. Ang studyong dalawang ito ay bodega noon. But
kailangan nating gamitin. Kaya nga, yun yung laging, nung tinor nga po namin si Yusek, Rev. C. Revsi. Escobedo and R.D. Tolentino Aquino, ma'am, is walang nasayang na space Yes. dito sa division. Actually, we still have plans. Meron pa tayong naiiwan na space that pwede nating gawin, yung sa likod, sa side ng building 3, which will be the pantry of our people sa baba ng OSDS kasi wala silang pantry, naawa ko sa kanila. And of course, yung paglalagyan ng mga gamit natin, yung mga gamit na mga upuan, lahat yan dapat may place. Okay, lahat yan dapat may place. And we will be having our VIP lounge dyan sa baba. All glass. Why do we do that? So, hindi na talaga papasok yung mga outsider hanggang dyan lang sa lobby. Even our VIPs, if we could accommodate them, doon na lang sa lounge na yan. So, lahat protected ng mga tao. Pagdating sa building, lahat lang mga personnel lang natin. Yes, ma'am. Then, nabanggit din kanina, ma'am, yung sa third floor, nagsama-sama, lahat na Cash, budget, sa and finance. accounting. That's purely accounting. Dami-dami nila noon. We decided that to deploy them in the sub-offices to help our principals. Doon na sila, kaysa yung lahat ng tao pupunta dito, isang tao pupunta doon. Di ba? Alaking tipid sa gobyerno yun. Di ba? Kaya yun, nawala yung masyadong maraming tao. And they parang naging 10 na lang sila to check. Hindi yung dati parang 40 ata sila doon, na siksik. And of course, the cash and the budget, they are now in the 3rd floor. Kasi dati, nasa 1st floor sila. So, akyat baba, hanggang nagkakawalan na ng papel. Eh ngayon, they are in the same floor, madali ang collaboration nila. Ito yung klase ng kapag may time machine, ma'am Sheng. Time machine talaga. Ayaw mong balikan. Hindi ko maalala. mga before photos. Yeah, Hindi mo na maalala sana. Yung before ng accounting, ay pag yan gagawin, baka nagka-COVID na nga sila. Tama po. Yan ngayon, pag ganyan, magkiko-COVID talaga yan. At lahat ng mga principals, makikitransact dyan, ay COVID talaga yan. But because we wanted to protect our people, hindi siya po yung ordinary na plastic cover ang nilagay natin. We want to preserve the integrity of our office. That it could be done in a class thing na hindi siya plastic cover na usual na nakikita natin. Isa sa mga na-impress din talaga si Yusek, ma'am Sheng, di ba, is the window-to-window transaction. Tama. Yeah, window-to-window transaction, bawal pong pumasok sa loob. Kumbaga, sagrado yan sa mga nagtatrabaho. So, napakaganda. Susunod lang ang mga tao natin, yung bilin natin, huwag kayong ikot-ikot. Ano lang, bahay at opisina lang, and I assure you, you are protected here in our office. At sabi nga ni Ma'am Elvira kanina, kasi nga nag-benchmark sila. Ginagaya po talaga nila kung ano yung nakikita nila dito sa division, ma'am. That is why do we post it? Why do we show? Yes. It's because gusto nating gayahin yan sa baba. At hindi nila pwedeng i-compromise yung health ng mga teachers nila. Yes. Okay? Siguro nga talaga, ma'am, kung walang COVID ngayon, mas marami ka pang nagawa. Pero kahit naka-ECQ na tayo, ang dami nyo pa rin nagawa, di ba, ma'am? Yes, so during the pandemic, si ma'am, ang dami pa rin projects. Siyempre, natatandaan ko is yung isa doon, nag-care si ma'am sa mental health. Yung bunot kasi ng COVID-19 pandemic sa ating mental health, siyempre, nakakulong lang tayo sa bahay noon. Halos more than a month yata yun, ma'am, is yung mga suggested activities. You know what happened? Sabi ko, nung unang araw, wow, anong gagawin natin? Para bang natakot din ako. Ang nakikita ko kasi yung mga namamatay. Di ba? Inaabangan natin ilan ang namatay, ilan ang nagka-COVID. Negative news. Makikita mo mga matataas na tao, walang pinipili ang COVID. Tama. Mapamatanda, mga bata, mapamayaman. So, one thing that ang ginawa ko kasi noon is, if you remember it right, Sherilyn, yung about DRM, nagpas ka sa akin kung sakasakali, ano ang trabaho ng superintendent when it comes to disaster. Because COVID is a disaster. To normalize the situation. Normalize the situation at pakalmahin yung mga tao. And what will we do?
Ngayon, may nakita ko sa Facebook, siyempre, Facebook tayo ng Facebook. Bashes yun, It's UNICEF. Si UNICEF, yung pinaka-head ng UNICEF, ano bang pangalan nun, nagsalita siya about what will you do in times of like this. Dapat kumanta ka, magluto ka, ganyan-ganyan. Kaya marami tayong pinagawang suggested activities. Ma'am, di ba nauna tayo dyan, ang division natin, then nag-follow ang Domino second effect. Yes, yes. Alam nila yun. Kaya nga, sabi kong gano'n, nung ginawa natin yun, ito, baka hindi nyo alam yung suggested activities na yan, ako po talaga ang nagko-conceptualize. Yes. Kung meron mang nag-suggest, isa lang siguro na naipasok ko. Alam mo yung ginagawa ko? Pag ano kaya ang gagawin nila bukas, isang bukas, iikot lang ako, titingnan ko lang yung bahay. Sabi ko, makikita ko yung pantalon. Tato jeans. Di ba? Makikita ko yung chinelas. Gagawa silang chinelas. Gagawa ng rug. Kung ano-ano, magluluto ng ganyan. Iikot lang ako doon titingin lang ako doon sa bahay. And you know, ang ganda nun nangyari na ang mga teachers natuturing magnegosyo at maraming natutunan. At alam mo ba yung nawala yung focus nila sa pagbantay kung ilan ang namamatay? Yes. Napunta sila sa suggested activities. Opo. Alam niyo po ba, may share ko lang po, kasi nung nagtutraining tayo sa Basic Life Support itong nakaraang buwan, ginawa din pala yan ng ibang mga offices dito sa provincial government. Wow, yan. Nagkaroon sila ng suggested activities dahil nakikita nila yung ginagawa natin dito. At alam ko, may mga nagme-message din sa akin na pwedeng gayahin. Ay, by all means. Sabi ko gano'n, pwede nyo gayahin, wala namang problema po doon. Kaya ginagaya ng iba. Ibang teachers, ibang division offices. Sabi ko, it's okay. Kasi parang nagpasabit ata ang central office on what we are doing during this ECQ. Meron din pong teacher ko, hero. Explain natin yung mga iba-ibang programa. Ano ba yung mga nakalinyang programa doon? Yung Teacher Ko, Hero Ko program. Kasi unang-una yung balikbayan, bayanihan Sa bayan ni Juan. sa bayan ni Juan. We raised around 28 million, but i-clear ko ulit yung 28 million po yun, hindi po napunta sa akin. Kasi akala nila, kinuha ko yung pera, tapos hindi ko alam kung saan nila sinasabi yan, Pero ito po yun, yung 28 million ay tinotal lang natin, it's a report coming from the schools. Kasi ganito po yon. Nung nangyayari na ito, ang sabi ko, ano ang pwede nating gawin for this? Ang nakita kong dapat tulungan na una ay yung frontliners natin. Na wala silang kasi pag bumigay mga yan, sino ang check? Sino diba? Yung mga frontliners natin, kaya kung maari, but paano ipaparating yung mga tulong? Nakikita natin yung nagpapak. Sino magpapak? Hindi naman tayo pwede. Sabi ko, at hindi rin ako pwede. So, someone suggested, why don't we do the bayanihan by school? Bahala ka na rin magbigay doon sa area mo. So, yun ang naging ganun. So, it's by school. Ang hiniling ko lang, we should be transparent. Ayaw nating pagkakitaan yung panahon na yung pagkakitaan yung bayanihan dahil pandemic na nga, pagkakakitaan mo pa, di ba? So, we have to report and be transparent so that marami pa ang tutulong. Kasi pag nakikita nila kasi na nakakarating yung tulong, marami pang magbibigay. So, we did it. We raised 28 million. Ang laki nga. Di ba? Meron pa, ma'am, yung Adopt a Family, Help Your Community Okay, program. kasi ganito. Next step dyan, bakit adopt a family? It's because of, ganito po, kung parati tayo nagbibigay, hindi na matututo. Parang nag-aantay na sila. So sabi ko, parang we are not educating the community. We are teachers. Our job is to educate the community. If we always give them, are we educating them? Para silang umaasa na talaga. So, ang ginawa natin, yung Adopt a Family, Help Your Community, magtrabaho ka para makakuha ka ng ganito. Ayan. Parang ganyan yung saying na, you do not give a man a fish, you teach them how to fish. Yun ang ginawa natin para hindi na sila umaasa ng diretso. Mauubusan ka rin, di ba? Na nagbibigay, mauubusan ka rin. So, instead of may isang teacher na hindi siya nagpapalaba, gusto niya makatulong, maglaba ka, babayaran kita, bibigyan kita ng ganyan. So, makatulong yun. Tama po. So, isa pa po, ma'am, Aral Basa para sa Pag-asa program. Okay, nagkwento ko lang ito meron kasing isang principal na hiniling ng mga parents, dahil ECQ nga, walang ginagawa mga bata, takbo ng takbo, hindi naman sila nakakabasa, hiniling ng parents na
pwede bang habang ECQ ay magbasa naman yung mga bata. So, ginawa natin ang paraan yun, nagbigay tayo ng mga kagamitan nila doon, at dahil wala nga silang pagkain, nag-share na rin tayo ng mga bigas, itlog, gulay, pati TV, nagpadala ako doon. Program din. Ay, para just show, para lang makita nila that tayo ay nakikiisa sa hiling nila. At kayo nga, ano ba ang trabaho natin? To educate the children, to educate the community. Why don't we help them? Okay. And then, of course, yung pagkaka-revive, ma'am, ng gulayan sa bakuran. Okay, the only way, sabi ko nga, ang nare-receive nating mga pagkain ay dilata. Diba? Dilata. Puro dilata. So sabi ko ganon, how can we survive COVID kung puro dilata? Diba? Diba? Kailangan yung katawan mo talaga tamang pagkain, masustansya. Paano mo tatanggapin puro nga dilata? So magtanim na tayo, bilisan na. So ang ganda, ang dami, kaya sana yung mga nagplantitas, bumalik po tayo sa gulayan sa bakuran at gulayan sa paaralan. So ang laki po na naitulong ng gulayan natin. Bumaba ang prices noon, yung mga kamatis natin, dahil ang dami nating gulay sa bahay. At it helped really, hindi lang yung mga teachers, even the community. Sabi nyo nga, i-sustain pa nila yun at i-maintain pa nila yun. At na-appreciate ko rin dahil sumunod yung mga ibang LGUs natin. Tama. Yeah, sumunod Tsaka sila. naging support yan, ma'am, dun sa program ng plant. Yung ALPAS, yung plant. Wala pa nga silang programa, nagawa na natin. Yes, opo. Yan. So, ma'am, after, no, not really after, but during the pandemic din, ayan, balik na tayo sa office kasi na-lift na yung ECQ. Ang sumunod naman ngayon na hinarap ni ma'am is, of course, the Division Learning Continuity Plan. Dahil maugong na ang balita kung paano ba papasok ngayong school year ang mga bata natin. So, ma'am, hands-on ka talaga. Doon sa preparation natin ng Division Learning Continuity Plan and in pushing for your advocacy that no learner will be left behind. Hindi linggid din sa kaalaman ng karamihan na ang dami mong issues na kinaharap for this advocacy. Ano yung mga issues na yun, ma'am? Nandiyan yung USB. Issue. Yung division natin offering kasi tayo lang yung nag-o-offer, pero ngayon proud ako, tayo lang nag-o-offer ng 5 delivery modalities. Tapos meron pa yung yung throwback nila sa first quarter, yung RIA. Yung R1AA, Yung mga naka-associate doon. Pero despite nga po, ma'am, sa mga issues na ito, ang dami mo pa rin support from the field kasi ang dami talaga nagmamahal sa inyo. Paano hanggang ngayon, ma'am, ang isang SMP ay tinitingala o hinihingaan pa rin ng kaguruan at empleyado ng SD1 Pangwan? Paano mo na-sustain yun, ma'am? Kasi, siyempre, alam ng siyempre yung nakakakilala sa akin, marami pa rin. Alam nila kung ano ang totoo. Yes. And most of them, they know how to discern. Yung gift of discernment, you know kung ano ang tama at anong mali. At sabi ko nga, hindi ko rin alam na magiging issue ang mga yun. The flash drive. Tapos sabi ko gano'n, ito, ganito na lang. I was not expecting that, kasi galing nga ako ng Pangwan, no? Pero 2015 ako umalis. So, after 5 years o 4 years, saka ako umalik. May mga bago na palang tao rito. I was expecting the same people whom I work with, na alam nila kung ano yung ugali ko. Alam nila kung paano ko magtrabaho. Pero napasukan tayo ng mga ibang tao. So, hindi nila ako kilala, maybe. That is why, nagkaroon sila ng haka-haka. So, sabi ko gano'n na, we have to understand these people. Yun ang unang gagawin natin. Pero, ang nagpatatag lang sa akin, na diretso lang, kasi alam ko yung tama. Kasi, hindi ko naman gagawin yan kung hindi naman inuutos sa taas, kung walang guidelines. At alam ko rin, saan mo ba isi-save yung mga ginawa nating video lessons? Ano ba ang gagawin mo? Siyempre, isi-save mo yun sa flash drive. That's the only way. Saan ko naman isi-save yun para ibigay, di ba? Online, offline. So, ganun lang po. Ang ginawa lang natin is,
Yung nga, common sense, nga ba natin isi-save, di ba? So, yun lang naman. Kung sasabihin nating mahal, if we could have pakuha nga tayo a sample of the flash drive para makita nyo kung gaano siya kaganda. Because we wanted really that it's 128 gig, meron siyang case at stainless talaga siya. Kasi gusto natin, kasi nandun lahat ng ituturo mo parang isang cabinet ng mga learning materials ay nandoon na. At saka may warranty, ma'am. Ang nagpamahal doon, it's the warranty. Kasi usually, may flash drive na nabibili mo online, ay iinit yan, hindi mo na maibabalik kasi nagamit mo na. So, pinatingnan ko naman sa inyo, di ba? May 2,005, may 3,000. So, sabi ko, what's wrong? Anyway, tapos na yon. Ang ano doon is, marami pa rin naniniwala. Kung yung mga hindi naniniwala, siguro hindi pa nakakita ng flash drive yung mga yon na ganun kaganda. At saka siguro, ma'am, hindi nila nabasa yung memo po ninyo na hindi yun required. Yeah. Tama. Baka hindi nila, kasi alam ko na yan, nasasabi nila gano'n. Kaya di ba sabi ko, Sherilyn, will you draft a memo that this is not composed and it is not required? Now, if they think na ito ay kakailanganin nila, and I want to, gusto nating sabihin na itong pambili nilang flash drive ay nanggaling yan sa cash allowance. Wherein teachers asan yung case natin? Teachers are required to gamitin ito for their instructional materials. Okay? Hindi po ito bonus na pang-grocery. Okay? Hindi po ito bonus na pang-grocery. So, we have this flash drive. May case ito, no? Pwede natin ipakita. Okay? Ito yun, no? O, yan. Mabigat siya. So, it's 128 gig at meron po siyang case. So, napakaganda pong flash drive. At, alam nyo, yung mga hindi nga bumibili kayo. Sabi ko, nakikita ko na lang sila sa co-op kasi napapadaan din ako from one time. Our co-op is just there sa may bandang likod natin. So, napakaganda ng ating flash drive and they really appreciate that they have like this. Hindi siya too ordinary kasi meron pa rin siyang logo. It's only to show na this is for pang-1 only. Itong gamit natin is for pang-1 only. Di ba? So, talagang, syempre, everything that is branded, it goes with price. Naalala ko tuloy yung line ninyo dati, ma'am, na sa paggawa ng tama. Okay, may masasagasaan kang gumagawa ng mali. Sabi kong gano'n. Hindi, syempre, kailangan mong execute yung mga plans, programs, kailangan mong gawin. Hindi tayo ang susunod sa kanila. Sinusunod natin yung galing sa taas. Hindi tayo susunod sa gusto nilang mangyari sa baba. Like, yung teacher, ayaw ko nga bumili ng plus drive, gusto ko mag-Manila paper paano ko nga ibibigay sa iyo yung video lessons, do Manila paper? I will do that. Diba? Yes. So, common sense na naman. Pasunurin mo ako. Ito nga yung means. Makinig nga kayo. Minsan, sabi ko nga, kung tumataas ang boses ko, hindi ako galit. Yes. Ini-stress ko lang na dapat intindihin nyo ang bawat litanya na sinasabi natin. That's what we are doing. Trust the process. One time in one of the trainings, I mentioned this to the school heads. Do you trust your superintendent? I asked them. If you said no, wala tayong magagawa dyan. You have to file a place. Kasi kahit anong pagsasalita ko, wala kang tiwala sa akin. Hindi ka rin aabante, hindi ka rin mag-grow. Because kada salita ko, hindi ka magtitiwala. Ay, mali yan. O ano na mangyayari sa buhay natin? Ano mangyayari sa mga bata? Who will suffer? The school children. But if you said yes, no questions asked. Just trust the process para mabilis tayo. Yun na naman sinasabi ko. Kasi kung bawat salita ko at lagi kayong puputak, yung iba, kasi marami naman na naniniwala, may iba lang na, syempre, sabi ko nga, sa bawat pelikula may kontrabida. Kung ako'y titigil, bawat kahol ng aso, hindi tayo makakarating sa patutunguhan natin in the time na gusto natin. Okay? Makakarating tayo, pero mabagal. Do you want that? We cannot delay services. We cannot delay services. This is for our school children na pag-iiwanan na tayo. Nandito ako, nandito tayo.
O, kung pwede nating bilisan, why not? But of course, ma'am, listener ka po kasi. Yung kumbaga, yung sa pagsasabi po ninyo na if we trust the process, pwede pa rin naman kaming mag-suggest lagi sa Alam nyo naman, that's why tinayo natin ang collaboration room. Yes. Kaya nga ang sinasabi ko, when we collaborate and we decide on this program, tayo ay nag-usap. So paglabas natin, dapat hindi ka nagsasalita against the project, against the program, pinag-usapan natin eh. Eh bakit pagtalikod nagsasalita ka ng iba? Di ba nag-collaborate tayo? So what are you after for? Para siraan ako? That's wrong. Di ba? Nag-usap tayo. Kaya nga, inulit ko nagtayo tayo ng collaboration room. I do listen. Sabi ko nga, ang mga programs and projects natin, hindi ang galing sa akin, nakukwento nyo lang, I support. Yes. Yun lang ang ginagawa natin. Not only collaboration room, ma'am, but we could go direct to you. Ang dami nating mga group chats, ma'am. Yeah. Yes. And if they are ashamed to voice out kung ano man ang gusto nila, they can always come to you, text you, call you. Yeah, that is why binuksan ko yung mga GCs. Ang mga group chats ko, ewan ko, 200 ata, nalilito na nga ako minsan. Ano pa itong group chat na ito? But definitely, para maka-reach out, masabi nyo kung ano yung mga gusto nyong sabihin. Kung hindi man ako nakasagot, siguro natabunan na. But of course, you can go direct to me, sasabihin ko. Or, sabi ko nga, magkukwenta kayo, ang haba-haba, hindi nyo naman sinabi yung, yung pangalan. Sabi ko, focus with, you give me details. Yes, and I will forward this to the concern. Ayun naman ang ginagawa ng iba. Tama yan, Ma'am Sheng. Kasi ang dami ding nag-feedback sa akin kapag kunwaring may concern sila na gusto nilang maparating kay Ma'am, you could message din po sa Facebook, kanyan, sa messenger po nila. Tapos pag sumagot si Ma'am sa kanila, ay, ganun pala si Ma'am. Yes. SDS, grabe. Parang, madaling araw nga sinusugot ko. Sasagot talaga siya sa'yo. Basta't hindi po ako busy, makikita ko. Yeah, pag sinabi ko rin hindi po pwede, ma'am. O tanggapin nyo kasi hindi po pwede. Hiningi nyo ako sumagot, sumagot po ako. So, ganun lang yan. One good thing talaga kay ma'am is, talagang sasabi niya, pwede at hindi pwede. At kung pwede man, get ready with your legal basis, documents. Hindi pwede yung pwede lang. Kailangan supported lahat yan ng documents. It's like we are doing the appointment. Yes. Pag pipili po ako ng tao, it's based on the guidelines. Tama. It's based on the guidelines. Ma'am, kanina, di ba, nung in-introduce mo si Ma'am kanina sa kakanta siya, sabi niya sa atin kanina, you're doing well. Again, alam mo, isa yan sa mga gustong-gusto ko din kay Ma'am. Kasi, lagi kapag mayroon kang ginagawa, mayroon kang mga ideas na nagustuhan niya, very good. Yes. Wow. Nice. Oo. Yeah. Alam mo ba, nahihirapan na. Sabi ko nga, sumasakit ng mata ko, but I have to tell this so that they will be more inspired. Sabi nga, kahit na isang wow mo lang, tuwan-tuwa ng mga teachers. Tama, ma'am. Bakit hindi mo ibigay yun, di ba? Para ma-inspire. Nakita mo nga, maganda, di mag-wow ka. Nice, di ba? And that's what I'm doing. Di ba, pag ginanong ko kayo, napansin ako ni ma'am, pagbubuti ko ulit next time. O, di ba? Ganda ng effect nun. Okay. At minsan pag medyo natarihis ka or she tells you right away. Yeah. You have to know. Yun, she tells you right away. Ay, hindi kanya kayang mag-stumble pat ng todo-todo, but she tells you right away. Like for example, may nakikita kong may mali. I call them. I call a meeting at once. Hindi ako galit, pero sinasabi ko lang kasi gusto natin. This is a one team. Na if you fail, I also fail as a leader. Diba? Kaya dapat mag-usap tayo. Kaya nyo ba o hindi? Tanong ko lang yan. Kaya nyo ba o hindi? So that someone will do the job. Sabihin nyo lang sa akin, kaya mo ba o hindi? Ganun lang. Then, wala akong masamang tinapay pag sinabi mo hindi mo kaya. Hindi mo nga kaya eh. Diba? Okay. Tsaka lahat yan nasasabi ni Ma'am sa convocation natin na ngayon din ay merong katulad doon sa ating mga field offices. Yes, they are doing also convocation. Inilalatag natin ng mga gusto nating mangyari this week and the next week to come para maging preparado yung mga tao natin. And because of that, we're always ready the following week at transparent. At nag-work talaga lahat kami, ma'am. Saka transparent tayo sa kaperahan para alam nyo ang nangyayari. Kasi alam ko, ayoko yung nagda-doubt kayo eh. We have 8 million. What will we do with the 8 million? Ito ang gagawin natin. Like for example, we have supplies of 6 million. SGOD will get 2 million. Ganito will get ganyan. So, bahala kayo sa pera nyo.
You can buy anything that you want, but that is only your budget. Iba pa yung, iba pa yung dinodonate nyo. That's beside yung mga donations na yan. Budget na gano'n ni ma'am, kasi alam niya yung number and kung sino. Kahit nga sa pangalan, kilala niya tayo lahat dito sa division office. Kasi amaze talaga ako doon, magmula sa mga chief. Kaya nga, doon sa accomplishment ninyo, why don't you post the pictures para makilala ko kung sino kayo, kung pangalan lang. I know yung mga EPS, mga EPSR, but yung mga JO natin, hindi ko na we are about what, 200? Yes, ma'am, 233. Paano ko ngayon memorial lahat? Sa mga SEPs, EPS, alam ko. Pero yung sa baba, kaya I requested you to post pictures. So, balikan natin yung mga supplies because one thing na gusto kong mangyari is yung maramdaman ninyo, yung nga, lagi ko sinasabi, paano mo mapag-work yung tao to give the fastest output, the best output kung wala silang gamit, wala kayong gamit, wala kayong laptop, loading ang internet. So, kailangan mo ayusin muna. And the one thing na binigay ko sa inyo yung kaperahan, it only means na bilhin mo kung ano yung kailangan mo para maka-perform ka well. So, that's what you're doing, right? Eh, kung binigay ko sa inyo coupon lahat, hindi nyo naman kailangan eh. Bakit ko isi-centralize na ganon? So, that's why I gave you that budget. So, because ma-assess mo kung ano talaga ang kailangan mo. And I trust you. What I want is output. What I want is result. O, bigay mo lang sa akin ng result. Bahala ka dyan. Kung gusto mo, pinakamahal na laptop, bahala ka. Diba? That's what I told you. Yes, ma'am. Very nice strategy nga. Kaya nga po, we are working so hard para maibalik po yung mga binibigay ninyo sa amin. Basically, what we need para... That is why Sherilyn is outstanding. Marami na tayong outstanding. Ito si Sheng, laging number 1 kahit napakalaking division. Yes, ma'am. Pinapalagpakan yan. Opo. Because I think you are also inspired working. Yes, that's why. Opo. Kasi nandoon yung support niyo po talaga, Of ma'am, course. sa mga programs Kung hindi ko kayo natin. susuportahan, sino pa? Mahihiya naman kami na to work hard sa nakikita po namin sa inyo. Diba po? So, we are always doing our best and you always like us to be the best. Of course. Ganito, in your day-to-day activity, lagi kong sinasabi, do not settle for anything less. Do your best. It may be your last time, but always do your best. Kasi baka hindi na mangyari. But of course, we do not want that. Ito lang yung aking prinsipyo sa buhay. Every time that I do things, programs and projects, I do my best. Even it entails money. Kahit pera ko na yan, that's fine with me. Because you are speaking of me as a person. Kung sino ba si Sheila talaga. Pag sinabi mong Sheila, trabaho ni Sheila, it's something that they will always look forward to. Yes. Yes. Nabanggit ni ma'am yung sa pagiging regional outstanding ko. Pero nung nandoon ako sa awarding ceremony and sinasabi ni R.D. Tolentino Aquino yung sa word na outstanding, kung bakit kami yung mga outstanding, it's because we go beyond our duty. Yeah. Nung sinasabi yun ni R.D., it's Ma'am Sheila, sabi kong ganun. Kasi hindi rin naman magiging ganito or hindi ko yun nakamit, ma'am, kung talagang hindi po dahil din sa inyo. Si Sherilyn kasi, nakikita ko yung kung gaano siya intellectual, of course, kung gaano rin siya ka-determine doon sa trabaho niya, nakikita ko yung Sherilyn. Kaya lang, ang kailangan mo lang talaga yung magsusupport. Na pag sinabi mo, go! Pag sinabi, bakit hindi natin gawin na ganito? Kaya nga, tingnan mo, naging outstanding employee yan. Parang ngayon, ma'am, sabi ko gano'n, ako first time ko, ma'am, siyang na ikaw ang kasama talaga as I.O. dito sa hosting na ito. Sabi niyo, ma'am, kaya. Sabi ko, kaya mo, Sherilyn, you have all the knowledge. My God, magsalita ka lang. That's it. Diba? You're doing well. And she is always there. Sa success ng mga employees niya, she is always there. And when you need her, she's there. At pag may pinagawa siya, hindi ka niya iiwan. Yes, right? Nandyan siya. Basta nandito lang ako. Kung tayo motivated, inspired dahil kay ma'am, si ma'am naman, what motivates you, ma'am, to do more? Ito lang, kasi parang sinabi ng tatay ko noon, ng papa ko noon, ingatan yung pangalan. So, pag iniingatan mo yung pangalan, dapat may legacy kang maiiwan. I-share ko lang yung papa ko kasi sa lahat ng puntahan niya, meron siyang dinodonate, parang legacy nga niya na, yung parang yung inupuan ng supervisor doon sa Binmalito, hindi ko alam, donasyon pala ng papa ko. May pangalan siya sa likod, kaya pinapahanap ko para i-refurbish yun. Nung napunta naman ako sa San Carlos, nakita ko ulit yung dinonate niyang gate
Doon na ang pangalan niya. Sabi ko gano'n. Siguro nakikita nyo rin na gano'n ang ginagawa ko. Pinapattern ko rin sa kanya. Because someday, somehow, nakikita ko yung sinabi ng papa ko kasi, wag sirain yung pangalan at ipakita na ikaw yung pag-uusapan na hindi ka makakalimutan. Parang ganon. So that motivates me, especially so pag nakikita ko na people are happy. And they appreciate the things that I'm doing. Kaya kasi, lagi ko sinasabi sa convocation, yung appreciation so that I can do more. Kailangan ko yun. Kahit na sabihin yung masipag ako, kahit na sinabi yung hands-on ako, but I want also, parang yung ma-energize ka rin. And the only way na ma-energize ako, it's the appreciation coming from you. May people in the field. Nagsasabi, ma'am, ang galing naman, ma'am. We love you, ma'am. Ay, ang laking bagay na noon. Sige, sabi ko naman, bring it on. Narinig niyo naman si Kuya Bogs kanina. Yes. Kaya nga, sabi ko, while I was there sa kabila, sumasakit ng dibdib ko, sabi ko gano'n. And I appreciate really na naramdaman nila yon at nakikita ko yung appreciation. Kaya, hindi na naman ako mapapagod. Sige pa ulit, di ba? Dito ka na daw mag-retire, sabi ni Sir Bob. Sabi ko, baka maging music si ma'am. Kung pwede lang. Okay. Sino ma'am pa po yung mga pinapasalamatan natin dahil dito sa mga nagagawa po natin bilang... Usually yung mga magulang, siyempre. And of course, yung mga bata. And of course, yung mga kasama natin, mga teachers na. Pero lagi kong pinapasalamatan lahat-lahat na eh. Even LGUs, kasi yan ay kasama natin. And of course, my family who's been there always. Kung may kakulangan man ako, sila na ang family ko sa De Los Angeles and Primicias. Kung may kakulangan man, nandyan sila. Kung may problema man, nandyan sila. Parang all for one for all. Diba? So, that's it. What are your leadership principles that you have applied and help you in your achievements, ma'am? Ako kasi, simple lang naman ang gusto kong mangyari, no? Basta, bago ka maging mahusay, dapat maging mabuting tao ka muna. Opo. Sabi kong gano'n, bakit hindi natin gawin na, bago ka maging mahusay, maging mabuting tao ka muna. Yung kahusayan yan, mati-develop yan eh. Pero yung pagiging mabuting tao mo, nandyan na yan. Hindi mo maalis yan. Inkatuumlakanda, di ba? Okay, so yun. Pambungad nila sa atin sa first convocation natin. Yan, Ma'am Sherilyn, di ba? Sabi ni Ma'am. Hindi lang mahusay, kundi matino. Tumatak sa amin yan, Ma'am. 2021 ng pagiging mahusay at matino. Okay. And ma'am, given nga po, nabanggit natin kanina na dumaan kayo sa mga iba't ibang issues and nalagpasan nyo naman po yan, SMP nga po, tawag dito, may paninindigan at nanatiling matatag. Ganyan po. Ma'am, ano po yung mga lessons po na natutunan po natin from these failures? Okay. We set boundaries. Wag ibigay yung tiwala masyado kasi hirap eh. Sabi ko nga gano'n, yung mag-invest ka ng emotions. Sabi ko noon hindi ako pwedeng mag-invest ng emotion and feelings sa bawat, pero nakalimutan ko na naman nung pagdating ko eh. Nag-invest na naman ako ulit. I've been so close. Mabait ka talaga ba siya, hindi pala pwede rin ganon. You have to set your boundaries and hindi lahat pala ng tao pare-parehas yan. Hindi lahat pala may busilak na puso. So, do not give your 100% trust. Mag-iwan ka para sa sarili mo. And set your boundaries. Alam natin yan, Ma'am Sheng, kasi si Ma'am Sheila, napaka-positive niya na person. So, ang iniisip niya lagi sa kaharap din niya na tao is puro positive. Hindi siya iniisip ko, totoo sila. Because I'm speaking with them, natutuwa ako. Kaya kung magsalita ako, diretso lang. No holds barred, basta diretso lang. What you see thinking that they're also true to themselves. Yung pala, sabi ko nga yung pagbalik ko pala may mga ibang tao na, nakalimutan ko na may mga ibang tao na pala, hindi yung mga dating kasama ko noon, wherein kilala nila ako from the start on how I work. What you see is what you get talaga kay Ma'am. Yes. Nanonood din po Ma'am yung ating mga kaguruan, yung ating mga learners. Ma'am, ano po yung mga keys to developing the next generation of leaders na po pwede niyo pong i-impart sa kanila? Ang nakikita ko dyan, yung mga
mga next leaders natin. Siguro doon sa mga programang nilatag natin, tatanungin nyo, why do we have these programs, ma'am, for our school children? Ito kasi yung magde-develop doon sa buong pagkatao ng bata, aksyong pangkalikasan. Sabi nyo, napakasimple, pero malaking impact ito sa pagkatao nila. Ang pag-prepare natin sa kanila, if and when, wala na tayo dito, di ba? Tama. So, makikita natin sa umpisa pa lang yung pagiging leader ng mga bata, makikita nila doon sa mga sinusundan nila o mga teachers nila. So, dapat maging role model ka talaga para may pagbasihan itong mga batang ito. Pag nakikita nga, mabuting tao ka, susunod din niya, magiging mabuti yan. Kaya nga, if you go with persons na mababait yan, yung mga batang din niya, magiging mabait din yan. Parang may nagsabi nga dito sa isang opisina, bakit siya naging masungit? Kasi masungit yung head nila. Sabi ko nga, bakit lagi kong sinasabi na happy to serve, bakit maging malinis tayo? Because it speaks of my leadership. Correct. It speaks of me as your leader. Kung hindi kayo malinis, ibig sabihin hindi rin ako malinis. Kung late kayo parati, ibig sabihin late ako. Kasi sinusundan nyo ako. Ngayon maaga kayo, kasi maaga ako. Mahihiya ka rin papasok, di ba? Nang late. So again, it speaks of your leadership. Yes. Kung ano yung ginagawa ng mga tao mo, yun ay ikaw as leader. Reflection. Di ba? Sinusundan ka lang. Kasi, hindi mo sasabihin, maaga kayo, kamo, hindi ka naman maaga. Maglinis kayo, dumi-dumi naman, di ba? Di ba? So, kahit alas 5 na, hindi porket alas 5 na mag-i-stop ka sa trabaho. Mahiya tayo kay ma'am na kaya ako, talaga kahit sa bahay, di ba, ganyan. We work still, kaya pa rin gawin ang monitoring. Di ba, nagagawa natin kahit saan because we use the technology. Di ba? Okay. Kaya nga, sinabi ko kahapon with the CID, si Bernard, alam niya, to all the APSS, you need not go to schools na COVID kayo. Gamitin nyo yung technology because first and foremost, ang concern ko, yung health ninyo. Pupunta pa kayo, magta-travel kayo. Sabi ko, just monitor them, use technology. Ganun lang. Si Sir Jojo using technology. Nagmamonitor talaga. I've seen that. Ginamit niya talagang technology. And very effective and efficient talaga. Kapag sabay-sabay niya lahat at natapos niya almost 700 schools na nag-defend ng SBM, that's one thing na hindi magawa ng iba. And he did it. Ginamit lang niya utak niya. Okay. So, punta naman tayo ngayon, ma'am, sa isang portion ng ating leksyon Yes. one-on-one. Ito yung tinatawag natin na Ito yung SMP ginagawa ko po. pa, Parang ako yun. Sagot mo, piliin mo. Okay, sige. Ayan. For the first question, Ma'am Sheng. What makes you smile, ma'am? Ayun nga, yung sinasabi ko, yung appreciation na mga ginagawa. Napapangiti na lang ako. Kaya pag nababasa ko, kagaya ng health essentials na pinamigay natin, abay nagbablog pa ang ating mga kaguruan na nagpapasalamat. Bonggang-bonggang vlog. Sabi ko, at tingnan mo yung newsfeed ko, puro Sheila Marina nagpapasalamat. Thank you, and you appreciate that. Hindi lang lamang galing po sa akin yon, but of course, yung priority natin is your health. Kaya natin binigay yung health essentials. And there is more. Abangan nyo na pa lang yung maibibigay po namin sa inyo. There is more. Antayin nyo na lang po. Okay. Ma'am, saan ka hindi magaling? Yung hindi ako magaling magtanim ng galit. Matagal ko makalimutan. Ano yung ginawa nun? Hindi ako magaling doon. Siya nagtatanim ng galit, plant lang. Ng galit. That's true. Umpisa pa lang siguro sa first, pero pagdating na, ko na, ano yun? Ano yung ginawa niya? Maganon. Okay. One thing you do when no one is watching. Ito, hindi nyo alam, pag nagigising ako ng magkadaling araw, nagkakape ako, ganyan lang. Para akong tuod, but I'm thinking. Ganun lang. Pag wala talagang nandun lang ako sa dining table, kakape, pero straight lang yung straight lang yung katawan ko, pero nag-iisip na pala ako. No one is watching, 2 a.m. Social na yoga. Yan ang ginagawa ko, yes. Nag-iisip. Kaya mamaya,
sa inyo mga group chat ninyo, marami na akong sinasabi. Alas 10 ng umaga. Sabi na nga ni Mayor Paul Batawil, hindi namin inistorbo yung inyong yung tulog. It's just that ayaw namin makalimutan. Kaya sinisend namin. Huwag kayong magalit. Okay. And you make it clear sa amin, ma'am, na pag hindi kayo makasagot, basta pagpatak ng alas 8, sumagot kayo. Kasi, ano na yan pag working hours na kailangan nyo sumagot. Kasi, hindi ko kayo i-message kung hindi importante. Yes. At, magpasalamat kayo, mini-message kayo. Kasi kung hindi kayo mini-message, wala silang tiwala sa'yo. Correct. Okay. Salamat po kayo doon. Okay. Next question naman. Mag-iisip sila, bakit wala pa kayo akong message? Wala silang tiwala si madam. Next question, ma'am. Ugali mo na gusto mong manahin ang dalawa mong prinsesa. To love your people. Take care of your people. Because at the end of the day, sila ang tatanggol sa'yo. Love your people, take care of your people. And I know Kay is doing well. Yes. I know how Vanity is taking care of her people. Yeah, hindi lang dito, ma'am, marami pa. Marami pang outreach program. Marami outreach program. Not to mention na lang nagawa sa kanya yung Ipon Challenge niya. When she was the JCI president, RBP, Hawkins. Dami yung program noon. Pati yung Ipon Challenge nagawa ko sa kanya yun. Nagbigay siya ng piggy bank. And she has a good heart talaga. Yeah. Silang magkapatid. Yeah. What is the greatest gift you received this Christmas, ma'am? Yung non-material, it's yung peace of mind. Saka yung, syempre, bumalik na yung tawa ko kasi. Happiness na. Kaya it goes with the aura. Yes. But for material, yung I receive a rosary and the Holy Family. So, yan. Greatest fear. Death. Oo. Not for now. Oo. Not for now. Yeah. Bagay na gusto mo pang gawin pero never pang nagawa. Taekwondo. Arnis. And of course, self-defense. gusto kong bumalik yung firing. It's self-defense. I really wanted to do that. Taekwondo. Gusto ko talagang maniwa. Yan. Kaya nga, Bernard, gawin natin yan Taekwondo, Arnis, and of course, firing. Gusto kong bumalik. Yan. Kasi, in this time, kailangan natin ng self-defense. Tama. Kaya sabay-sabay tayo, Gusto mo yun sa firing? Takot nga ako, ma'am, nung nakita ko kayo sa Facebook, naka-big bike kayo. Yeah. Kasi nag-big bike si ma'am. Yeah, I do that. Nag-drive ako ng enduro noon. Single ako. I can also drive yung malalaking truck. Hindi nyo alam, babae ako pero lalaki ako. Babae ako pero lalaki akong masta. Kailangan yung nagmana daw ako sa tatay ko. Okay. Bagay na gusto mong gawin pero never pang nagawa. Ayan ang sabi mo. Okay. Who is your hero pala? Okay. Usually we always tell our parents, right? Yes. But for DepEd, meron akong banggitin na talagang doon ko kinuha yung pagiging strong. Undersecretary Vilma Labrador. Okay, very strong yan. She is my ninang. She already passed away. Pero magaling yan pag nagsalita. Talagang makikinig lahat. Pag tumayo yan, nakita mo yung talagang authority. At naging hero ko siya kasi siya yung taong kahit na may sasabihin silang masama, siyempre, maninira yung mga kasamahan mo din. Siya yung taong I know Sheila. So, talagang na-appreciate ko yun sa kanya. At tinatanaw kong malaking utang na loob on who I am now. Kasi yung pagiging strong, nanggaling din sa kanya. Yeah. So, Ninang, kung nasaan ka man dyan, yung mga kalabang ko, bahala ka na. Joke lang po yun, Okay. Ninang, bahala ka na. Okay. Ma'am, ano yung lagi mong pinagdarasal bago matulog? To be healthy, my family is strong and away from harm. Yan, automatic yan ang sinasabi ko. Okay, for my family. And of course, lahat tayo, pinagdadasal ko yan. And to all my, mga kasama sa bahay, lahat. Kasi pag wala rin sila, sino mag-aalaga sa'yo, di ba? Okay. So, dinadamay natin yan. Ma'am, ano ang natutunan mo sa pandemic na ito? Only selfless love can save us now. Oo. Tama. And of course, balik tanaw, pero ito medyo pang fast forward. What more do we expect from SMP? Okay,
pangarap ko lang, no, yung education natin para sa mga bata, it's more like we pattern it in Singapore. Yung talaga ang galing, di ba? Ang ganda. And for our teachers na ma-adapt na yung digital rise, that's the only way we can have parang mas magiging magaling tayo kung gagamitin natin talaga ang technology ngayon. Para hindi kayo mapagod, baka yung sulat na sulat sa Manila paper. Para sa inyo naman to eh, para hindi kayo ma-stress kasi statistics lumalabas dahil sa stress. After retirement, namamatay na kaagad yung mga teachers. Try to look at that. So sabi ko gano'n, malayo pa lang, you are preparing for your retirement. After retirement, dapat naka-prepare ka na at dapat humaba pa ang buhay mo. Kasi all your life, 40 years, you've been working. Yung mai-enjoy mo ng buhay mo, pero matitigok ka na. Diba? Hindi natatagal, tigok ka na. Diba? Sabi ko, kaya nga, we have to prepare for our retirement. At gusto natin, yung what more, yung ang tinitingnan natin, yung pagkatapos ng retirement, ano nang mangyayari sa mga guro natin. So we're not only after with the present now, kasi tatanda rin tayo, nakita nyo siguro, we take care of our olds. Now we're concerned with our senior citizen. Magiging ganyan din tayo mamaya. So, makita nyo yung co-op natin, we mentioned about the co-op, we included, I propose, because I'm one of the members, to include our retirees. Para pag-retire nila, like we have one retiree now, si Ma'am Takbe, our PSDS, hindi mo ma-feel yung, alam mo ba yung nawala ka bigla, nandiyan lang siya eh. Siya nang nagmamanage ng co-op ngayon. So, ang laki ng ginawa yon, hindi ka madidepress. Kaya siguro madaling mamatay yung mga because of depression. So, yun. Yung after retirement, saan pupunta yung mga teachers natin, tinitignan natin. Yung mga teachers natin to embrace digital rise already para hindi sila mahirapan. This is for you, my dear teachers. I-adapt nyo lang yun. Wala na kayong problema. Play kayo na ng play. Hindi kayo mahirapan at hindi kayo magkakasakit kasi hindi kayo na nga nahirapan. And for our school children na sana we could be like Singapore. Wow. Yung sinasabi niyo, ma'am, na yung mga senior high school graduates of course. natin, diba? The senior high school. After senior high school, yung koleyo, trabaho at negosyo. Titingnan natin kung saan sila napunta. That is why, nakita nyo siguro, umiikot tayo sa mga mayors natin at binabanggit natin yung mga senior high school natin, ano ba ang dapat strand na kunin nila. Dapat it will be based on the local industry so that they can help in the economy. They can also help themselves. Matulungan nila ang pamilya nila para umangat sila. So, kailangan ma-guide sila. Okay? And we can only do this pag tie up tayo sa ating LGUs. Yung career guidance. Kaya nga nakipag-usap din tayo kay President Putin ng PSU and we will do that to other CHED pag may panahon na para yung curriculum audit din na ginagawa natin na may mismatch. Marami tayong supply ng English major na teachers na nag-graduate na applicants natin, pero nagkukulang tayo sa sports, sa MAPE, sa values, sa mga ibang subject areas. So, kailangan nating ipasabi na ngayon, doon pa lang sa college, doon pa lang, nag-aral pa lang sila, sasabihin natin, ito ang kakulangan. Kung ito ang kunin nila. And of course, sabi ko nga, we always see na bakit during sa itong pagpasok na nila sa pagiging teacher, mag-interview or what, hindi naman natin mag-gauge kung gaano kagaling at kabuti ang mga teachers natin just merely for the interview during ranking. Dapat sana makikilala na natin sila habang nag-aaral pa lang sila. Ang nangyayari sa atin kasi, nagpapatrain tayo. Pagpasok ng mga teachers, we train them. Bakit hindi na natin gawin doon sa kolehiyo pala? Turo na natin ang DLL, ang digitization doon. Why don't we do that? Para pagdating na nila dito, turo na kagad. Kasi na-equip na sila during their college days. Hindi nagtuturo ka ng lesson plan, DLL, pag nandito na sila sa atin, doon pa lang sana. So, President Putin is open for this. So, sabi ko, sana mapag-usapan pa natin. Opo, tsaka sa mga senior high school natin, yung choosing talaga ng mga tracks nila, malaki yung impact nito, ma'am, kapag na-intensify nyo po talaga na program dahil yung unemployment and underemployment rate Yes. Yun ang ginagawa natin ngayon na dapat, sabi ko nga sa mga principals, you have to track asaan na yung mga estudyante nyo. Ano na ang nangyari sa buhay nila? Nakatulong ba ang senior high school? Diba? Opo. Kasi yun nga ang purpose ng senior high school sa atin eh. Okay? So talagang, Ma'am Sheng,
yung care ni Ma'am SMP sa ating mga graduates, sa ating mga naging learners is i-guide pa rin niya sila. Goes hanggang- beyond Yeah. dito. Goes beyond. So hanggang sa makatrabaho sila, iniisip pa rin niya sila. Kasi yung our duty as educators is to educate the community. At i-guide sila kung saan sila papupuntahin. It will not stop there. Kaya nga, babalik at babalik, we are the second parents of these children. Di ba? So anong gagawin mo kung hindi kaya ng magulang nila ang mag-guide sa kanila? We will do that as the second parent. Alright. And it will help the community. Sabi niyo nga nung nakaraan, ma'am, it will help the country. Yeah, it will help the country and the economy. Malay nyo, lalago tayo because we have a better products itong mga batang ito. One small drop creates a ripple. Yeah. Yan. So, punta naman tayo, ma'am. Another segment ng ating one-on-one. Ito na. Tapos na yung SMP Talk. Doon naman tayo sa sabihin mo sa picture. Yeah, okay, So, sige. magpa-flash tayo ng mga pictures and then, yung mga sasabihin niyo po, ma'am, maaalala ninyo sa picture. Picture Okay. 1. Picture number 1. Brings back memories. Wow. Okay, ito po ay picture namin sa Bataan. Sa Bataan, ano. And thank you, Harold, and thank you kay Governor Garcia nung nandun. Mataba pa kasi ako dyan, ano. But we have, nag-benchmark kami on Prime HR, yung ginawa natin, because alam natin na nasa level 2 na sila and they applied for level 3. Napakaganda ng Bataan. At iyan ay nakatulong sa ating ngayon sa ginagawa natin. So, we created also the Prime HR. Tama So, salamat sa mga nandoon at mga sumama. Thank Okay, you. mataba talaga ako nun. Next po. Okay, next picture. Okay. I think when I filed this complaint, libel yes, case, ma'am. Opo. nagpaano muna ako, ano ba yung tawag dyan? Blatter. Nagpa-blatter muna ako. Pero kasi ang ano ko dyan is, hindi pwedeng api-apihin lang tayo. May proper place para dyan. So, ginawa lang natin na gano'n. Laki pa ng tiyan ko dyan. That's complaint for libel, Yun daw ma'am. na. Tama po. Marami kayong na-inspired dyan, ma'am, to fight back. Of course. Kailangan lang natin, kung wala silang kasalanan, i-prove na lang nila Tama doon. po. But what is important, we did the legal things na gawin natin. And hindi tayo nagsira, hindi Tama. tayo nag-mention anything in our program. What just we do is just to file. Ganun lang po. Tsaka kung ma'am, hindi na lang ikaw yung nadadamay sa Nadadamay na kasi ng marami, tas parang parang natatakot na rin yung mga tao. Kung hindi ako hindi ako lalaban, o hindi ako gagawa ng ng way para legal actions, paano na maniniwala yung mga teachers sa akin? Kung hindi ko kayang ipaglaban ang sarili ko. Di ba? And everything went to place. Yeah. And we look up to you more now, ma'am. Yeah. Yes, Okay. Wow. That's my baby Sofia. And that's during the iPad. Nung ginawa nila yung parang libro ito, no? Okay. So, big book ng iPad yan. At tingnan mo si Sofia, ang cute pa. Okay. So we did that at na-appreciate ko na itong mga iPad natin ay gumawa ng ganito with Chilieto and Lalaine. Ma'am, na-notice ko lang, kapag may mga chance ka talaga na dalhin si Sofia in any event ng DepEd na pwedeng applicable sa kanyang age, dinadala mo talaga siya, ma'am. Yes, dinadala ko. Like, for example, yung World Teachers Day, akay-akay ko. Kinukuha na nga ni Coach Tony. Coach Tony pala. Coach Kinukuha Tony. na ni Coach Tony. Pwede, yan, manika? Sabi mo, iuwi mo. Yun, I always bring Sofia. Kaya nga, ang alam niyang trabaho ko, alam niyang trabaho ko, salita daw at sulat. Because I always talk and I always sign documents. That's my work. Ayan, sinasabi niya. And Sofia is growing fast. Sayang nga lang nagka-pandemic. Marami pa siguro siyang matututunan. At ang alam ko natutunan niya, na nakita niya sa akin, yung pagiging generous. Hindi siya madamot. Kikita mo siya mismo ang nagbibigay. Okay. Next. Okay. I think, ito yung sa UP. International. I'm honored and privileged talaga at nakapag-share tayo ng ating kaalaman
So, na-appreciate naman ng mga in charge dyan. International yata yun. International po ata ito. Alala ko pa, ma'am, sa PMA nga, na-invite ka din. Yeah, sa PMA. Dami ko na napunta because yung nga, sometimes we use our connections to do that. Kag hindi ka naman kilala, syempre mahirapan ka rin. But of course, naipakita rin natin na, because of may kakilala tayo, gusto lang natin ma-witness ng mga kasamahan natin kung what's PMA ba? Magre-retire ka na, hindi ba? Kaya nga, sa San Carlos nga, we went to Malacanang. That's our plan sana, para makita nyo naman ng Malacanang. Kaya lang nagka-pandemic nga. Baka sana, matutuloy din yun. Okay, next. Yan. I'm always, reading yan Kasi ganito po. Nasa ano pa ako, nasa Binmali 2 pa ako as school head, as PSDS, nakita ko yung kahalagan ng reading talaga. Kahit na anong turo mo, kung hindi makabasa ang mga bata, it's useless. We always go back to reading. Kaya mga school heads natin dyan na hindi kayo concerned sa reading, mag-isip kayo, yung mga teachers, kahit na anong kaka-English mo dyan, kahit cum laude ka dyan, kung hindi makabasa yung mga bata, please go back, tingnan ninyo. So, siguro nakita ninyo, nagkaroon tayo ng reading video lessons. Yes, kasi, wala nga face-to-face. Paano magtuturo ng reading ng mga teachers? So, we had this initiative to have the video lessons and Yusek, Rebsi, and RD appreciated that. Yung ating video lessons. At that's the only way na maiparating natin yung mga lessons natin sa mga bata. Kaya nga, meron tayong mga tablets na i-award natin soon sa ating mga school children. Okay, next. Wow. Ito yung kawawa itong athlete natin na ito. Alam mo, umiyak siya. Kasi parang, ano yung nangyari dito, Bernard? Parang, napektuhan yung kamay niya. Anong event to? Sepak takraw ba siya? O wushu. Umiyak siya. Pati ako, mukha naman ako. Ano, itsura ko talaga. Natawa ko talaga. Okay, talaga umiyak siya. I pity this child kasi gustong-gusto niyang maglaro. Gusto niyang maglaro. Because of what had happened, syempre, it will take time bago siya makapaglaro. So, punta tayo dyan para mag-abot ng cash para makatulong sa kanya. So, pinuntahan natin siya para Okay, next. So, we care about our athletes. I miss all the athletes. Sayang. Shout out, ma'am. Sayang. But, of course, we will go back, babalikan namin kayo. Inaantay ko lang proposal ni Bernard. You will have a meeting, right? Okay, babalik po tayo. Huwag kayong mag-alala sa ating mga athletes. Okay, next. Yan. We had this last Christmas with our PNP. Alam nyo kasi, ang mga PNP natin ngayon ay nakita natin on how they support DepEd. Yes. Okay? At kailangan natin sila. Yung forging a strong partnership with them. Kailangan din natin kasi yung peace and order. Tama. Siyempre, alam mo naman, yung pinagdadaanan natin, kailangan nating partners. Okay. And I think ang ating chief abay ay very very supportive. Maraming salamat, chief. Ayan. Okay, next. Okay. Wow. Social distancing pa kami. Ano ba yung puko? Mahangin sa labas. Talagang wala nang pakialam, basta picture. Okay, ito po yung umiikot kami sa mga mayors natin. Okay? Yung kung inilalatag na natin ang learning continuity plan at kung ano ang pinakamabilis na matuto yung mga bata. That's why we propose for the internet connection kung pwede, kahit palakasin yung sa kanilang bayan. At kung hindi, ay yung flash drive and of course the tablets. Yun ang pinopose natin sa kanila. Pinasok na rin natin yung senior high school at yung IS natin. Creation of more IS. Lahat ng bayan, ma'am, napuntahan niyo po, Yeah, pinuntahan natin lahat ng bayan. Si Ma'am Ellie and with ASDS Jong and ASDS Ellie. Napakabait ng dalawang yan. Very supportive. Opo. Okay, next. Kayong tatlo, ma'am. We do this usually we do the this is siguro appointment day. Bakit tayo nagkaroon ng appointment day? Because we do not want na sasabihin nila may selling of items. Tama. Okay? Kaya nagkaroon tayo ng appointment day para lahat pipirma dyan, sabay-sabay. So, saka yung agony ng mga applicants na hawak-hawak nila appointment nila na mag-aantay sa
bawat opisina, kung pipirma o ano, wala na po yun. No po. Okay. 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 Next po. Next po. Okay. So, we have, napakaganda kasi ng Lection 1-on-1, ang bibigatin ng ating mga guests. So, President Butid of PSU, nagkaroon din tayo ng mga local officials natin. Opo. Okay. So, we have also Kong Jumel, right? Yes. Yung pinakauna. And we have Mayor Risuelio of Basista, Mayor Bigatin yung mga Mayor of natin. Infanta, Martinez, Congressman Espino. of course, Congressman Espino, Congressman Jumel, and of course, Mayor Paul Batawi. Yes. Okay. At saka yung mga hepe natin ng kapulisan. Si Vice Gov din niya. And of course, Vice Governor Lambino. Okay. Naging bisita din natin. Medyo na-late nga lang ng konti yung sa kanya dahil meron mga inatinan. But we are also inviting our governor and the rest. Marami po tayong naka-line up. Inaantay lang natin kung kailan sila libre. And if you hope nga, ma'am, if you can have them all, why not, di ba? Yung iba pwede nga, ma'am, po. di ba? Pwede po. You are all free to come. Wala naman pong bayad ang leksyon 1-on-1. Ang gusto lang natin kasing mangyari is this is the fastest way na masabi nyo yung mga programa ninyo, ma-market nyo yung mga programa ninyo, yung programs nyo as our partners sa baba. At yung nga sinabi ni Vice Mayor ng Orbis Tondo, napakaganda yung naisip ninyo kasi yung mga programa namin nakakarating na sa field ng mas mabilis. And of course, the creation of the District Information Officer na parang talaga sila na yung mga anchor, mga host. They are doing that. Sinasabi na mga best practices ng mga local leaders nila. And no fake news. No fake news talaga. Do So, you still have some pictures pa po? do we still have? Yeah. Yeah. Okay, this is a gift-giving Basing. balogo ata to, Balogo, which is ma'am, in tama. our barrio. We usually do this. Kung hindi man ako, tingnan nyo, makikita nyo sa kanilang timelines yung mga kapatid ko rin, gumagawa sila ng sarili nila. So ito, nung ginawa ko yan, at ginawa ng isa, parang nagsama-sama kami, but makikita nyo talaga, parang nasa ugali na namin. Opo. Okay? Sibling talagang practice nyo na po. Yeah. Ganyan. Yeah, magpasaya. Next Yung picture. Yung nga sinasabi ko, I find joy in giving. Yes, my family, Primicias family, nandiyan si Mami at si Jay. And of course, nagkaroon tayo ng ribbon cutting on yung isang canopy natin sa walkway. It's because of yung ang sabi ko nga, because we don't have a budget for that. Sabi ko, kung i-delay ko for next year kasi magkakaroon ng budget, ginawa yan ng September. Pero umuulan-ulan nun, Sherilyn. Paano pag nadulas ang isa man sa atin? Hindi, baka milyon ang gagasusin natin. Di ba yung mga nadudulas, nagkakaroon ng fracture? Kasi nasubukan kong muntik ng madulas dyan sa, sabi ko, uy, aantayin ko pa bang may madulas? Walang budget. Pagawa nyo ng idonasyon na lang ni... Natawa nga pa ako kay Yusek Revsi. Sabi niya, this is good. Sabi niya, this is good. Yusek, donation po yan ng family nila, Ma'am Sheila, tsaka si Ma'am Sheila. Okay, this is good. Sabi niya. Ang ano ko lang doon is, if we delay even one day, sabi ko, paano nga pag may nadulas? Kung hindi man ako, isa sa inyo. Baka mas malaking gastusin natin. Hindi lang yung mas malaki, yung hindi ka makagalaw, di ba? Siyempre, hindi ka makapasok, malaking bagay yun. So, sabi ko, sige, paggawa nyo na lang, donasyon na lang nila dyan. Okay, so that's it. Next picture pa? Meron pa ba tayong picture? Ayan. Wow, this is a seminar of our information officers ng district. Na sabi ko, ibaba na sa school. Why did we do this? Sabi ko nga, yung no to fake news. No to fake news. At isa pa, yung there will come a time na ang mangingibabaw ng maghahatid ng balita ay mga guro. Tama. Na makakarating kaagad sa mga magulang at sa bata. Hindi mo na kailangan maghanap kung ano-ano, sila na lang using the social media, the fastest way to show the best practices. Nagagayahin na rin ng iba. Level up yung training ng ating mga district information officers. Sabi ko nga, we train them para alam nila kung
kung hanggang saan sila o kung ano pa yung maibibigay nila. With that training, siguro marami naman silang natutunan. Yes, kasi maski doon sa production talaga Yeah. is tinuro At dyan sa nag-improve training na sila. Thank you to our information Ang gagaling ng officers. mga district information And of course, with the help of the officers PSDSS, na siya lang ang nagli-lead sa kanila. Thank you to them. At kapag guro talaga, believable. And thank you, ma'am, for uplifting the dignity of the teachers. Alam mo, Manong, pag nakikita ko sila dito, umiere sila, are you happy with what you're doing? Yes, ma'am. Nakita yung talent namin. Wow, that's good. That's good. Yan ang masabi ko. That's good and I appreciate na kayo ay happy. Yes, Yun. Next picture. Yan nga. Yung pagbisita ng ating USEC, nandun kayong dalawa, no? At si RD, at ang tinitignan dyan, yung kiosk natin. Yung kiosk natin, nandyan na yung sa HR natin, makikita all information about teachers, but of course, we all, again, maintain the data privacy act. Hindi naman basta-basta makikita niya. What is important, why did we do that? Para mas mabilis yung mga serbisyo natin. At tingnan ninyo, na-fill upan natin yung mga unfilled na mga 2015, 2018, hindi na nakita. Pero because of the system that we are doing, nakita natin yung mga yon, ngayon na-fill upan. Kaya ngayon, tuwang-tuwa yung mga ibang school heads, marami palang items, sabi nila. Opo. Ikwento natin ng konti, ma'am. Nagtagal kasi si USEC and RD dyan sa personal unit. Tinignan talaga nila yung system na yan. Kasi yun ang kailangan talaga. Especially sa central office, yan ang kailangan. And, kayang-kayang explain ng mga tao talaga. Exactly! Yun ang sinasabi ko. Kahit sino man yan, you have to learn. Hindi pwedeng siya lang trabaho niya, absent siya, mapaparalyze lahat. Kaya nga, alam mo yung ginawa natin yung body-body? Dapat alam mo. Tapos yung ikutan, dapat mag-ikot para alam nyo lahat ng trabaho. Next picture. May picture pa ba tayo? Yeah. Okay. Next picture, please. Wow! Parang Christmas party. Ito Diyos ko. Combination, ma'am. Matabalik naman ako. Last year kasi, ma'am, and this year. The difference. Yeah, you see the difference. Alam nyo, every Christmas, nasa San Carlos pa ako, merong tema yan. Di ba tema natin parang superheroes? Yes. Nananalo pa kayong SGOD? Yes, syempre, alam mo ang premium nyo, Opo. So, naging ito naman, it's not a party, but it's a gathering lang naman na ganyan ang ginawa natin. Last year. May social distancing ngayon, but of course, yung pamimigay pa rin ng grocery ay nandyan. Kasi yan ang pinagpipreparahan parati natin na kahit pandemic pa rin, yung sinabi nga natin doon sa ating message doon sa station ID, titiyakin namin na happy ang Pasko. Diba? So, we did that. Maging happy pa rin. Okay? Next picture. Okay. Si Vice Gov, nung bumisita siya, he was so amazed with yung nakita niya kung gaano rin kalinis, ka-organize, at alam niya, it was, indeed, the reason is ISO. Kasi siya, alam niya, ISO. Parang auditor ata siya. Tsaka nakita niya talaga yung mga nasasabi, ma'am, siguro na yung talagang actual na itsura. Yeah. Nakita niya, kaya thank you Vice Gov sa pagbisita. At yung mga bibisita pa, sana makita nyo nga kung ano yung mga ginagawa natin dito sa opisina natin. Next, please. Yeah, that's during the World Teachers Day. That's the Unity Wave. Pansinin nyo na nag-wave. Okay. Pag you go against the wave, what will happen? Will stop. Pero if you go with the wave, dire-diretso yan. Oo nga. Di ba? Nakita niyo, dire-diretso yan. 15,000 teachers did the Unity Wave. Ang gandang tignan. Kung iisang direksyon ang pupuntahan mo. But if you go against the direction, what will happen? It will stop. Yes. Okay? So, magkaroon tayo ng lesson with that Unity Wave. And you were able to make that happen, ma'am. Mahirap gawin yan. Hindi ko nga alam nagawa ko pa. Wave! Kanyo, ma'am. Sumunod sila. Hala. Ay, ang ganda nga pala. Opo. Kaya yung time na talagang wala ding nag-alisan talaga. Wala talagang umalis. Despite na mainit, pero hindi na natin inabot yung pinakamainit talaga. Because we really managed the time. At proud po akong
masabi na walang casualties. Walang casualties because it was really organized and it Well-planned, was yes. really managed well at nakipag-coordinate talaga ang PNP. Okay. Okay, thank you po. Next. And of course, the provincial government na tumulong sa atin. Opo. Next po. Wow, ito yung namigay tayo ng mga itlog. Opo yung mga itlog po ay binigay ko po. Wag yung sinabihan ko ang teachers na bumili at silang nagbigay in my behalf. Hindi naman po ako ganong tao. Okay, what we did is that namigay po tayo ng itlog at manok. Yun lang ang dala ko, itlog at manok. Ito yung ECQ, ma'am, ano po? Yeah, Opo. dito yung ECQ, makikita nyo, umikot tayo talaga, why? At ECQ na time na birthday ko na yan ata. Yan din yata yung mga ibang nag-donate, ma'am, dahil birthday nila. The very reason why I did that, kaysa di ba, naghahanda naman ako parati. Yung inalaan ko sa paghanda, bakit di ko na lang ibigay? Saka, walang basagan ng trip. Trip ko magbigay, di ba? Trip ko magbigay, di ba? So, wag nyo nang na may masamang yun. Meaning. Kasi, hindi mo naman gugustuhin na yung iba ay walang kinakain, tapos ikaw, ang dami-dami mong pagkain, bakit hindi mo na lang ibigay? And I tell you, when you share blessings, maraming babalik sa'yo. And it happened to me. Ay, Diyos ko, maniwala po kayo. Hindi mo naman madadala sa langit yan. Di ba? Next picture, please. Okay, that's okay. We are in the gym with Mayor J.R. Resuello Basista. Maging physically fit tayo at sana masama ko rin kayo sa akin. Okay. Mag-vlog tayo minsan, ma'am. Nakasama si ma'am doon sa nakasauna tayo I si ma'am. think for now, meron kaming challenge ni Mayor J.R. Pero ngayon, ay, Diyos ko, para siyang si Piolo Pascual. Sino pa yung mas bata kay Piolo Pascual? Ang gwapo na niya. Pumayat na talaga siya. Dapat magkita tayo ulit, Mayor, para magkakitaan tayo ng figure. It runs in the blood, magpinsan. Opo. Next picture ulit. Okay. And of course, yan. My family, kita mo naman, if we have time really, kaya lang nga, with this pandemic, nahihirapan tayo na magsama-sama. What's good with Kay, kasama ko siya dito. At nakikita niya ang ginagawa ko. At siguro kung hindi ko siya kasama dito, mahirapan akong mag-explain ng mga nangyayari. It's good. God is good na nakasama ko siya nung nangyari yung mga nangyari. Opo. Masingit ko lang, ma'am, no? Kasi sa timeline nyo po, sa inyong Facebook, ang daming nagtatag sa inyo na lumalabas sa inyong profile. And kung mag-i-scroll tayo doon, nasisingit yung sa work, and then, syempre, may family. Sabi ko, ay, ang galing talaga ni ma'am kasi yung nagkakaroon siya ng work-life balance na may time, ang dami niyang time sa office, pero still may time siya for her family. Ang banding naman namin ni Kay, pagpapaayos ng buhok, massage. Even Sofia, yung kagabi nga lang nagpamassage kaming dalawa ni Sofia. It's my turn, mama. Sabi ngayon nga, nag-message siya sa akin Sabi niya, mama, you go for work from home, so you will not get virus. Okay. That's the suggestion of my, yes, anak. Sabi, kaya, iniinsist na niya na mag-work from home na rin ako. Okay, sabi ko, this child is so concerned. Yeah. So, makikita mo yung English niya buo, ayaw niya ng wrong spelling. Okay. So, Next, please. Picture, please. Yeah, kumakanta ako niyan at itong mga itim natin. Ang alam kong kanta ko, I Will Survive yan ewan ko ba? Yun ang pinakamatagal na kanta ko, yung I Will Survive. Pero hindi ko muna kakantahin, tatapusin muna natin yan. Mamaya siguro the last. But I do sing. I do dance. I usually do that. Wait lang, ma'am. Picture ba? Curious ako kasi matagal ko nang naririnig yung favorite song niya na I Will Survive. Why do you love that song? Siguro, may nakaka-relate yun sa nangyayari sa akin. Marami kasing nangyari and I did survive everything. Since when do you love that song? Ayan. Ay, nagmula nung naging teacher ata ako, may pinagdaanan na ako noon. Kaya na. It's how many years already? Okay. Ma'am Sheng. Hindi ko, natatawa ako. Minsan nakakalimutan ko pala yung lyrics. Ano ba yan? Kasi pag kinakanta mo, feel mo talaga. So talagang may pinanguhugutan po kayo sa song na yan. Talagang ganun ang buhay. And how do we know na, kasi pag sinabing Ma'am Sheila, alam namin ang favorite song
I will survive. Siguro nabagay na rin sa boses ko. Dahil yun ang lagi, practice makes perfect. Yun na lang kinakanta ko. But may nakarelate yan sa akin. Kaya yun na lang pinipili ko. Kapag si ma'am ang host dito sa one-on-one, pinapakanta niya, syempre yung mga bisita niya, di ba? And siya yung nasa hot seat ngayon, ma'am. Siya, anong gagawin natin? Siyempre, papasample natin siya. At the end of the program, I will sing that I will survive. Okay, sige. Okay, pwede yan. So, diretso muna tayo sa fast talk, ma'am. Fast talk muna tayo. Fast talk. Mabilis mo, ma'am. Para makakanta na si ma'am. Correct. Okay. So, matalino, matino. Matino. Pretty or sexy? Pretty kasi ang pagiging sexy pwede naman gawin. Yung pretty, gagastos ka malaki. Quality, quantity. Quality. Rugged or chic? Ano yan? Rugged or chic, ma'am? Ay, rugged. Wow. Kasi naka-rugged ako. Ma'am. Output, input. Output, of course. Pechay, sayote. Pechay. Ang bilis. Left-handed, right-handed. Right-handed ako. Fruits, vegetable. Vegetables. Saturday, Sunday. Usually Sunday. Sunrise, sunset. Sunrise, natatakot ako sa sunset. Green tea, green coffee. Coffee? Heels or flats? Flat. Black or white. Usually white. Hot or cold? Hot. Straight or curly. Ano yan? Straight po or curly. Ano ba? Oh, straight. Glasses or contact? Contact lens. Mas gusto kong contact lens. Magsusot nga ako ng green or blue. Try natin, Tingnan ko. ma'am. Try nga natin tatlo. Apo. Okay. Photo or video. Okay, usually video. Beach or mountain? Takot ako sa mountain kasi may ahas eh. Beach na lang. Salad or soup. Usually soup ako. Lose all your valuables or lose all the photos you have ever Valuables. What photos? Oo, memories ka. Become invincible or be able to fly. Be able to fly. Gusto ko talagang lumipad, kaya nga, super Sheila. Yun ang gusto ko. Okay. Ayan. So, do we have still, okay? So, kakanta na? Po. Siyempre, kailangan marinig namin yung I will survive mo, ma'am. Pero siyempre, bago yan, panoorin muna natin yung video. Okay, do we have a video? Ay, may pahabol pa pala si Tin. May pahabol ka pa pala. But oh my gosh. Okay. This is the time that siguro yung lagi kong sinasabi, pag medyo down na down ako, I always ask for my parents. Yan. Sabi ko parate, bahala ka na sa akin, ma, pa. Alam niyo naman nangyayari, but I'm sorry kung na-drag man yung pangalan nila, but you know what's happening. Alam mo naman kung sino ako, ano ako, kaya sana nandyan lang sila sa tabi ko, nag-guide sa akin. Yes po. Next po? Tuloy-tuloy sila. Okay. Okay. Naka-fine time talaga kayo, ma'am. Okay. Okay. I know you are hurting. I know you are hurting. Di ka man magsalita. Had I known that this will happen, sana hindi ko na pinili ang SDO1 Pangasinan. Ayokong masaktan ang anak ko. I hope I'm still your living hero. Alam mo ang totoo. Alam natin ang totoo. Anak, this will pass. Let us just pray for those people who hurt us. We pray for them. Pero with what had happened, sabi kong ganun, naawa ako sa anak ko, hindi siya nagsasalita, si Kay, hindi siya nagsasalita, but I know she's hurting. Sabi ko, sana hindi na lang ako nagpunta dito, kung ganito lang. Sabi kong ganun.
But of course, nangyari na eh. Oh, alam niyo naman, so sabi ko gano'n, basta alam niya ang totoo. Kaya nga sabi ko, if and when hindi niya ako katrabaho, hindi niya nakikita yung ginagawa ko, baka magda-doubt pa siya. But she knows how I work. How, yung 7 araw, ginawa kong walang araw, di ba? So, confident pa rin ako that I am still her living hero. Yes. Yes, ma'am, indeed. Opo. I am confident na yun pa rin sa tingin ng anak ko na ako pa rin yung living hero niya. Okay. I think there's one more. Ay. Wow! So yun na nga, yan ang nagpapalakas sa akin. Yung sinabi niyang be strong, my God, sino ba ako para hindi maging strong? When a 7-year-old will say to you that, hindi ka ba magiging strong? Diba? Yes. At saan, sabi ko, kung magiging mahina ako, what will happen to you? Kayo mga personnel ko, hihina rin kayo. So, kailangan kong bumangon, kailangan ko i-regain yung confidence ko, kailangan kong bumalik kung ano ako talaga. So, here I am now. Being back, and of course, sabi ko, kalimutan na natin yan. Tapos na. Actually, parang hindi naman nawala yung sarili niyong mama. Ma'am Sherilyn, bakit naiyak? Si Sherilyn ang naiyak tuloy. Inabsorb mo, okay. Siguro, si Sherilyn, she can feel because she's also a mother. You're also a mother. Ayaw mo talaga na may masasaktan yung anak mo. The last thing that that you should not do is to hurt my children. Yeah. Do not do that. Okay? So, wag sana. Kasi, syempre, kaya sabi ko nga, ang pangalan ko lang, ang mairirigalo ko sa magulang ko, ito lang yung regalo ko sa kanila. Wala na akong mairirigalo sa kanila. Now in heaven, wag nyo namang ipagkait yung regalo ko sa kanila to have a good name and a good person. Hindi lang mahusay, pero mabuting tao. Pinakalaki kaming maging mabuting tao. So, ito lang yung regalo ko sa kanila. So, wag nyo nang ipagkait. So, wag nyo sanang gawan ng ibang pagkatao yung tao ko. Because ito po ako eh. Diba? Bakit naging masama ako to other people? I do not really understand who have been doing this. But tapos na po yun. Nakikita nyo naman kung anong nangyayari. To see is to believe, ika nga. Punta po kayo dito para makita ninyo kung anong nangyayari. Sabi ko, if there is corruption here, you cannot see this kind of division office. You cannot see people who are happy. Kung meron pong corruption na nangyayari. Kung natatakot po sila sa akin, hindi sila siguro happy ganyan. Diba? So, sana, yung mga, naiintindihan ko rin yung mga na kapag receive ng information, wrong information, siguro nagtiwala sila doon sa mga nagbigay ng informasyon. Ang hindi ko naintindihan, yung mga nagbigay ng informasyon. Ano ba ang motibo nila? Yan lang. Ano bang motibo nila? Are you happy? Alam mo ba, during the pandemics, marami akong natanggap na text, marami akong natanggap na threat, na ikaw magkaka-COVID ka, mamamatay ka, dahil sa ang dami-dami mong pinapagawa sa teachers. Have you seen na naapektuhan ako? Continuous pa rin yung suggested activities. Yes. Alam yung Kasi ginawa ko? suggestion lang naman. Suggested lang naman eh. Kung ayaw mong gumalaw, wag. What I did was just to pray. Pray. And I know what I'm doing is yung tama. Yung nga, di ba, trabaho ko, pakalmahin, inormalize ang situation. And lately, sabi ko nga, nakakatanggap ka ng threat. For what? Ano po, what are you after at? Ang ginagawa lang natin, maayos ang DO. Makikita nyo naman, maayos ang processes, walang bentahan ng items, wala kayong makikita na kung ano man bahid sa akin, iharap nyo man yan. So nakikita nyo, naging transparent ako sa kapirahan. Gusto ko lang mailatag na maging mas maliwanag sa inyo on how we run the division office. That's all what I want. Maging komportable yung mga tao namin at maramdaman nila that they are being loved. Okay? Naramdaman nyo na mahal kayo ng leader ninyo. Kasi kung hindi kaya nga happy to serve eh, how will I make you happy?
Di ba? How will I make you happy? So, titignan ko lahat. Inano natin yung happy to serve, pero hindi ka naman kayo happy. Di ba? Kailangan ko kayong pasiyahin. But the question is, how will I make you happy? And what will make you happy? So, iisipin ko yan. Yan ang ginagawa ko sa inyo ngayon. That's it. And indeed, we are happy, ma'am. And we feel your love. Kaya nga po sa mga guests natin kanina, sabi, punong-puno sila ng pagmamahal sa inyo. And we really need you. Yeah. At sana maramdaman ng pagmamahal sa yung bashers at hindi nagmamahal sa akin. I just pray for you. Siguro, napakalaki po ang problema mo sa buhay. Kaya kaganyan. All you need is prayers. Siguro kailangan mo rin ng pamilya na titingin sa'yo. Yun lang. There will come a time that you will realize yung mga pananakot mo sa akin, that's not doing good. That's not doing good. Babalik din sa iyo yan at hindi po maganda yan. Pare-pares lang naman tayong nilalang ng Diyos. Tama. Okay? At wala namang nasisettle ng hindi magandang communication. They can always call you, ma'am. Hindi naman, wag yung magtatago or something. They can always face you. And syempre, haharapin nyo rin sila, ma'am, di ba? Of course, sabi ko nga, pumunta po kayo dito at tingnan nyo po ang nangyayari. Ito lang ang masasabi ko. All the things that we are doing are documented. Yes. Okay. Alam mo what's good? We've been documenting things. Yes. Kung hindi natin i-document lahat ng ginagawa natin, mahirapan siguro akong i-prove na wala akong ginagawa. And alam mo yung kagandahan ng social media, kagandahan ng lahat, maganda at nado-document natin lahat. So, napakaganda. So, hindi ko na kailangan magsalita ng magsalita. Pumunta po kayo dito, tingnan nyo yan. Naka-document po lahat yan. And as my people, kanyo, ma'am, we will speak good of you. Tanungin nyo, kahit mga janitors natin, tanungin nyo mga teachers, random, mag-random po kayo. Kung sino ang may problema, ewan ko na lang kung anong problema po nila sa akin. Maagang sweldo, maagang benefits. Transparent tayo sa lahat. Lahat ng pangangailangan nyo, naibigay ko na, naayos ko na yung mga opisina ninyo. Ewan ko kung ano pa ang kailangan, ewan ko kung ano pa ang problema. Tsaka binuhos ko na lahat. Tsaka yung wag silang maniniwala sa sinabi daw. Wag po kayo maniniwala sa sinabi daw. That's why we have Leksyon Pangasinan. We announce and direct from me, ito lang po yung sinabi ko. Pag daw, wag po kayo maniniwala. Correct. Okay. Pero hindi fake news yung kakanta si ma'am. Yeah, fake news yun. Opo. Sabayan nyo ako. Di ba kayo yung chuwari-wa? Dance girls muna kami, ma'am. Di ba? Ano ba yung tawag sa atin? SSS? Triple S. Triple S, right? Okay. Sige. So, again, SSS. Social Security System. Okay. Special services. Ito yung kanta kong ilang taon na ito, 2 dekada na ata itong kinakanta ko. 30 years old pa lang ata ako, kinakanta ko na ito. Okay? Sige, bring it on. First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But I spent all so many nights thinking how they did me wrong, and I grew strong. And I learned how to get along until you're back from outer space. I just walk in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I had known for just 1 second, you'd be back to bother me. Gonna go, walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? You think I crumble? You think I'll lay down and die? You know that I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I got all my life to live, and I got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey. Asan yung mga chihuahua to? I think this is a 2-decade na kanta na. It took all the strength I had not to fall apart. Keep trying hard to mend the pieces of my broken heart. And I spent so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry.
But now I hold my head up high and you see me. Tumayo nga tayo. Somebody new. Ay, hindi pala nakikita. Still in love with you. And so you felt like dropping in and just expect me to be free. But now I'm shoving all my loving cause someone's loving me. Gotta go. What got to go? Just turn around now. Cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? You think I come more? You think I lay you down and down? I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I got all my life to live, and I got all my love to give. I will survive. I will survive. Gotta go. Walk out the door. Just turn around now, cause you're not welcome anymore. Were you the one who tried to hurt me with your eye? You think I'm combo? You think I lay down and lie? I was survive. I was serious. I know how to love, I know I'll stay alive. I got all my life to live, and I got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Okay, so gano'n na lang yan. I will survive. Okay, yan ang di makalimutang kanta talaga. It's I will survive and syempre lahat naman tayo eh. Kaya nandito tayo, of course, kailangan natin ipakita that we're strong and for our people also na syempre you look up to me, right? Yes. So kailangan din natin talaga maging strong para maging strong din kayo. So yun lang naman ang ginagawa natin. Okay, yes. Thank you so much, ma'am, for your time. And I'm sure mas nakilala po nila uli ang isang SMP. Sa pagbabalik tanaw po natin ng ito, ma'am, na refresh din sa memory ng lahat ng kaguruan at dito po sa division, lahat ng mga magagandang naidulot ng isang Sheila Marie A. Primicias. Yeah, gusto ko lang sabihin na lahat naman na nagawa natin ay hindi ko magagawa kung hindi rin kayo nagtiwala sa akin. And I appreciate so much that you trust the process and you have embraced the change. At gusto ko rin sanang idagdag na sana tuloy-tuloy pa rin, keep on growing. Keep on growing. Lahat ng ginagawa natin, it boils down to ano ba ang gusto nating patunguhan ng ating school children. So sana maging inspirasyon lahat nung nangyari. At sabi ko nga bigyan natin ng positibong pananaw yung mga nakaraang 2020. Siguro may mga nagawa rin ako na sabihin natin na nagkulang ako sa pagpapaliwanag maybe, or masyado ako nagtiwala na everything is okay because we really believe on those people na pinagkatiwalaan natin. Siguro mas maging maingat tayo sa lahat ng ginagawa natin at tingnan natin na mas maging maingat tayo sa mga ginagawa natin at kung may collaboration na noon, mas patindihin pa natin ang collaboration. Okay? So I think Leksyon Pangasinan, because this is the only way na ipaparating sa kanila, paigtingin pa natin itong programang ito. So, nagiging speechless na naman tayo, Ma'am Sheryl. May starstruck na naman tayo, Ma'am Sherilyn. So, maraming salamat again. And sabi nga nila, past is past. Pero kung ang past naman ay puno ng magandang alaala, sayang naman kung hindi natin babalikan, di ba, Ma'am Sheng? Okay. So, tama ka dyan, Ma'am Sherilyn. Ang hindi lumilingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paroroonan, ma'am. Ang SD1 Pangasinan ngayon, mula sa physical facilities, human resources, at marami pang iba, talagang nagkakaroon ng tatak, SMP, serbisyong maipagmamalaki at pangmalakasan. Ayan, tama ka yan, Ma'am Sheng. At
Siguradong marami pang pagbabago sa mga susunod na araw. Salamat sa ating mga viewers. Of course, salamat sa ating mahal na Superintendent, Dr. Sheila Marie A. Primicia. Sana ay nag-enjoy lahat ng ating mga viewers dito sa ating Baliktanaw and SMP special of Leksyon Pangasinan 1-on-1. Okay, siguro, di ba may raffle tayo. While we are doing the raffle, can we sing a song pa? Habang nandito. Yes. Diba, babad pinapakitang raffle, can we sing a song? Para at least, nai-enjoy na kayo, meron pa kayong raffle. Di ba? Baka nanalo kayo na. Okay, everybody dance. Pwede ba nating i-play kung sino na yung mga mananalo para makita nila? Okay, maraming salamat ha, Sherilyn. Thank you so much, ma'am. Marami pa sanang ganito na kayong mag-host. Nasasanay na kayo. Thank you, ma'am, sa opportunity. Baby, look at me and tell me what you see. You will see the best of me, and give me time, I'll make you forget the rest. I got more in me, and you can set it free. I can catch the moon in my head. Don't you know who I am? Remember my name. I'm gonna live forever. I'm gonna learn how to fly. I feel it coming together. People will see me and cry. I'm gonna make it to heaven. Light up the sky like a flame. I'm gonna live forever. Baby, remember my name. Remember. Remember. Marisa Espinosa. Nabanggit natin ito kanina? Nabanggit na ba yan kanina? Oh, wow! Yan ang nanalo ng Kiwi. Congratulations! Basahan mo. Sa 3 winners of our fashion wear, Christine De La Cruz, Vinilda Ramos Pre, and Blisilda Soriano Balansay. Cause you can make it Winners of Pagkatiti are Celebrity Love and Mapamer Amiga. Congratulations! Baby, I'll be Our lucky winner of 32 HTV Manila Vlog of Banabay ES Congratulations! Of Road Bicycle Good Bayambang 1 Congratulations sa ating mga winners. People will see me and cry. I'm gonna make it to heaven. Sa ating mga souvenir mug, we have Ma'am Marisa Espinosa, Ma'am Sheila Season de los Santos. Ayan, congratulations po. Remember. Mag-chuwari-wap tayo. Okay, we still have one last song. Tell me. Ang swerte ng mga viewers and winners natin. Hey, I'm gonna make it to heaven. Light up the sky like a flame. I'm gonna live forever. Baby, remember my name. I'm gonna live forever. I'm gonna learn how to fly. I'm gonna together. People will see me and cry. I'm gonna live forever. Baby, remember my name. SMP. Congratulations sa mga nanalo sa atin, ha? So, we have Josefina de Guzman of Tagulao of Bunlag. Wow. Bayambang That's- 1. Bayambang 1 district ba yan? Wow. Okay, so ang dami nang nanalo sa atin. Actually, marami yung mga dress na yan eh. Pero tatlo lang naman in-announce nyo. So, can we have... tatlo lang? O, sige, tatlo lang.
Ito yung mga, alam mo yung umiikot ako sa kwarto, nakita ko yung mga yan. So why don't we give this? Sabi kong gano'n. So, can we still have one last song? Okay, so para mag-end na po yung ating Balik Tanaw. Again, I would like to thank lahat ng nanood. Sana po nasiyahan kayo. At sana po itong mga Balik Tanaw natin ay naging gabay natin. Yes, Para sa 2021, again, we'll start 2021, hindi lang magaling, hindi lang mahusay, kundi matino rin. Okay? So, Pasalamatan din natin, ma'am, ang Public and Media Affairs team ng SDO1 Pangasinan at ang Leksyon Pangasinan family. Kina Pabuhay. Master Alkins, Master Jason, Ma'am Tintin. So with that, that is our Mangina, Sir last song. Roland. That's Fame from others From survived Syra. Fame. Yes, Again, Sir thank you, Angie. Sheng and Yes, Sherilyn. You ma'am. did well. We're hoping na siguro sunod-sunod na yung gagawin yung ganyan. And thank you, Tin, sa lahat ng staff ng Leksyon Pangasinan. And to Bernard and Chris, maraming salamat. At lahat ng mga nanonood po. Thank you so much and God bless us all. Thank you so much. Thank you so much. Masters, mga two masters na. Of course, i-mention din natin si Sir Joseph Bacani. Yan. Meron? Wala? Why did it have to end so soon? When you said that you would never leave me, tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely? When I thought this love would never end. Ibalik yung picture. There is a source that I just have to let it go with you. Papalik mo. Hindi nakikita. Wala na bang ibang kanta? Ha? No, si Balasi. Oh, sige. Tayo na, no, si Balasi. Tayo lahat, ha? Ayan, dito. Okay, no, si Balasi. Yeah, nandito na yung mga lahat. Ay, Diggs, kumanta ka na rin dito, no, si Balasi. No, si Balasi. Okay. Balik nyo. Okay lang na nakikita tayo. Back up girls.
Balik mo. Ngopi ang bantay, ngopi. Samahan siya. Okay. Ito, paborito ni ASDS Jong eh. There's ASDS Jong. Alright! Alright, kaway-kaway naman dyan! Live pa rin po tayo! Yeah, live! Andito na ang lahat! Nabantuha! Happy 2021! Yeah! Huwag mong sakinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo na tama ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong titipin. Kung papatulan mo na lang aasarin. Ano ba rin? No si Barasi. Sino ba sila? No si Barasi. Sino ba sila? Ano ba rin? Variety show na rin po, Leksyon Pangasinan! We miss you here, Ma'am Gia. Sir Joseph. Hi, Gia! We miss you here. John Ray! Salamat, Shaira! Lahat! Ay, nandiyan ka. Gusto mo! Roland, thank you! Jason, Alvin, Sandy! Kung sila'y papansinin mo, talagang ganyan! Huwag mo lang patulan! Wala lang magawa, kaya sila'y nagkakaganyan! No si Balasin! Sino ba sila? No si Balasin! Sino ba sila? Smile, smile! Kaway-kaway! Wow! No si Balasin! Sino ba sila? No si Balasin! Sino ba sila? Okay! No si Balasin! Sino ba sila? No si Balasin! Sino ba sila? Thank you so much! Thank you so much! Bye-bye! See you next for our Leksyon 1-on-1! Abangan kung sino ang susunod na uupo sa hot seat. Again, thank you so much! Leksyon Pangasinan 101! Congratulations!
It's so wonderful to see you once again, to see you smiling when you call my name. There's something to say. Hey, it isn't accidental that we met. Your love is something that I can't forget. So I wonder your way. Hey, if one of us won't dry the tear, tomorrow is the world of yesteryear. Let us live for today. Hey, although we play the game of love and love, I wouldn't change a single thing, because if you lose you must say. It's true, I've had so many other loves to share, but I will close my eyes and you'll be there. No matter where I go, you're everywhere. If you come back to me and say how much I care, I only want to leave if you are there, to give your love until